Good morning, church! Amen. Isang mapagpalang umaga po sa bawat isa. Inaanyayahan ko po ang bawat isa tayo po'y umikot at batiin po natin ng isang magandang umaga ang bawat isa po sa atin. Amen? Sige po, tayo po'y umikot. Kamayan po natin ang bawat isa. Amen? Magpuri sa ating Panginoon. Basahin po muna natin itong amazing verse na to. Awit 145 verse 2. Aking pupurihit, pasasalamatan siya araw-araw. Di ako titigil ang pasasalamat magpakailanman. Amen? Yan daw po, wala na po tayong gagawin ngayong umaga, kundi magpuri at pasalamatan ang lahat ng bagay na ibinibigay po sa atin. Masaya, malungkot, mabigat man o magaan yan, pagpapala, pasalamatan natin. Wala po tayong gagawin sa buhay natin. Magpasalamat, magpasalamat, magpasalamat sa ating Panginoon. Amen? Kaya po sabay-sabay po tayo magpuri at magpasalamat sa ating Diyos na buhay. Thank you, Lord! In the
Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. Yes. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I'll bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you. Thank you, I just wanna thank you. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Praise you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Yes, oh God. Salamat po, Panginoon. Maraming salamat po, Panginoon, sa panibagong umaga. Salamat, oh God. Walang hanggang pasasalamat ang aming mamumutawi sa bibig namin sa oras na ito. Sa aming puso, Panginoon. Salamat, dakilang Diyos. Salamat sa panibagong araw, panibagong buhay. Salamat sa nagdaang araw, linggo, buwan, Panginoon, oh God. Nakatagumpayan ang aming habit-bit, Panginoon. Lord, bago po kami dumulog sa oras na ito, Panginoon, patuloy po kami nagpapalinis, O God, nagpapasiyasat ng aming mga puso. Lord, ano man po ang nakikita mo pa, Lord, sa aming puso, tinik, hindrance, kabigatan, Panginoon, O God, salamat dahil alam namin, O God, inalis mo na po ito, pinatawad mo na po kami, Panginoon. Hindi man po kami karapat-dapat, O God, Lord, dahil sa biyaya mo, sa habag mo, sa pagmamahal mo. Iligtas kami, Panginoon, sa lahat ng gawa at taktika ng away sa aming buhay. Salamat po, Panginoon, O God. At Lord, sa umaga pong ito, Panginoon, hayaan niyo po ang tunay namin pagsamba, Panginoon. Lord, ay ang ikaw lamang po ang maitaas at kami po ang maibaba sa umagang ito. Lord, through live streaming man, Lord, maging sa bawat isa na narito. Salamat, Panginoon, dahil hindi aksidente, Panginoon, kung bakit kami narito, kung bakit kami dinako mo, Panginoon, O God, sa oras na ito. Lord, upang makarinig kami muli, O God, ng panibagong pangahawakan namin sa buwan na darating ngayong buwan na ito, Panginoon. Lord, na sa iyo lahat namin itinatalaga ang lahat. Isinusurrender namin sa inyo ang lahat, Panginoon, sa aming buhay, O God. Lord, salamat, walang hanggang pasasalamat, O God, na patuloy naming nararanasan sa araw-araw, O God. Ano man pong sitwasyon, ano man ang kinakaharap, Panginoon, sakit, karamdaman, O God. Lord, salamat dahil alam namin, O God, Lord, yung mga pangako mo ay patuloy namin
hahawakan, Panginoon, O God. Lord, sa umaga pong ito, O God, sa gagamitin mo, na lingkod mo, O God, patuloy mo po siyang itago, O God, sa iyong banal na krus, O God. Lord, hayaan mo po ang kapangyarihan mo, ang presensya mo, ang banal na Santong Espiritu, ang kikilos sa buhay ng bawat isa. Hayaan mo po, Lord, ang aming mga puso at isip ay baguhin mo ng iyong salita. Baguhin mo, Panginoong Hesus, ang aming pagkatao, Panginoon, O God. Lord, salamat dahil alam namin, O God, na meron kang bagong bagay na gagawin sa buhay ng bawat isa. Inaangkin na namin, Panginoon, O God, ang katagumpayan sa umagang ito. Lord, nangangailangan na kagalingan, pinagaling mo na. Nangangailangan na kagaanan ng puso, pinagaan mo na, Panginoon. Nangangailangan na kapayapaan, binigyan mo po ang bawat isa ng kapayapaan, Panginoon, O God. Hayaan mo ang kapagkilos mo, ang kapangyarihan mo, ang siyang babalo sa apat na sulok ng bahay na sambahan to, Panginoon. Lord, na ikaw lamang ang kapangyarihan mo, ang siyang mangunguna sa buhay namin, Panginoon. Walang lalabas, Panginoon, na hindi bitbit ang portion mo, ang pagkilos mo, ang pagbabago mo, O God. Maraming salamat, Holy Spirit, be with us. Holy Spirit, guide us, O God. And Lord, sa umaga ito, Panginoon, inaangkin na namin ang katagumpayan that we declare, oh God, we are blessed when we come in here. We are blessed when we going out. We are the head and not the tail. We are victorious, oh God, through Christ Jesus, oh God. Maraming salamat po, Panginoon. Lord, sa iyo lahat ng kapurihan, sa iyo lahat ng karangalan, sa iyo lahat ng kadakilaan sa pangalan ni Jesus. Amen. Thank you, Lord. Amen. Muli sa magandang umaga po sa bawat isa. Muli sama-sama tayong magpapasalamat sa ating Panginoon sa lahat po ng kanyang ginawa sa ating buhay. Sa kagalingan na kanya pong ibinibigay, sa pagpapala na kanya pong ibinibigay sa bawat isa sa atin. Amen? Kaya po sa umagang ito, muli ihanda natin ating puso, ang ating pagpupuri sa ating Diyos na buhay. Amen. Come on, church! Tayo magpapasalamat sa ating Panginoon sa lahat po ng kanyang ginagawa sa ating buhay. Sa pagliligtas niya sa atin. Wandering into the night, wanting a place to hide. This weary soul, this bad home. I tried with all my might, and I just can't win the fight. I'm slowly drifting, oh vagabond. And just when I ran out of road, I met a man I didn't know, and he told me that I was not alone. Turn me around, he placed my feet on solid ground. I thank the Master, I thank the Savior, because he healed my heart, he changed my name. Forever free, I'm not the same. I thank the Master, I thank the Savior, I thank God. Yes, Lord. Oh, we give you thanks. I cannot deny what I see. We got no choice but to believe. My doubts are burning like ashes in the wind. So long to my old friend. A burden and bitterness, you can just keep on moving. No, you ain't welcome here. From now till I walk the streets of gold, I'll sing of how you saved my soul. This wayward son has found his way back. Oh, say he picked me up, he turned me around, he placed my feet on solid ground. I thank the Master, I thank the Savior, because he healed my heart, he changed my name. Forever free, I'm not the same. I thank the Master. Oh,
because He picked me up and turned me around. He placed my feet on solid ground. I thank the Master, I thank the Savior. Oh, He healed my heart, He changed my name, forever free. I'm not the same. I thank the Master. Come on, let's thank the Lord. Come on, we will declare. Hell lost not one. I am free. I am free. We will declare we are free. Not one. Yes, we are. Yes, we are. Hell lost not one. Oh, we are free. I am free. Hell lost not one. I am free. I am free. I am free. Say, hell lost not one. I am free. I am free. I am free. Hell lost not one. We're free. Oh, sing it again. Hell lost not one. I am free. I am free. Oh, for the last time, say, hell lost not one. I am free. I am free. Because He picked me up, turned me around, placed my feet on solid ground. I thank the Master, I thank the Savior. Say, because He healed my heart, He changed my name, forever free. I'm not the same. I thank the Master, I thank the Savior. He picked me up and turned me around. He placed my feet on solid ground. I thank the Master, I thank the Savior. Because He healed my heart, He changed my name, forever free. I'm not the same. I thank the Master, I thank the Savior. I thank God. Every tribe will see Your glory. Yes, Lord. Sing every nation bow before You. All the treasure turn to ashes in the light of You. Whoa. And as we're singing holy, say, come on, church, purihin natin ang Diyos sa buhay. You alone, worthy of it all. Sing it again. Every tribe will see Your glory. Yes, Lord, every nation will bow before You. Every nation bow before You. All the treasures turn to ashes in the light of You. Oh Lord, we will sing as we're singing holy. Say, is the Lord Almighty. You alone, You are worthy. You are worthy of it all. Come on, we will shout, sing praise, praise and glory, honor and strength unto our God. Unto our God, Your matchless, endless love unrestrained. This is our God. Come on, praise it, glory, honor and strength unto our God. Unto our God, Your matchless, endless love unrestrained. This is our God. Every tribe say, hey yo, hey yo, hey yo, wow. Come on, lift up your voice and we will praise the name of Jesus. Hey yo, hey yo, wow. Hey yo, hey yo, hey yo, wow. Hey yo, hey yo. Sing it again. Every tribe will see Your glory. Yes, Lord, every nation will bow before You. Every nation bow before You. All the treasure turn to ashes in the light of You.
glory, honor, and strength unto our God, your matchless, endless, love unrestrained. This is our God, in every trust, praise and glory, honor unto our God, your matchless, endless, love unrestrained. This is our God, every trust in. Hey yo, hey yo, hey yo, ah. Hey yo, hey yo, hey yo, ah. Hey yo, hey yo, hey yo, ah. Hey yo, hey yo. Come on, we will declare there is no one like our God. Yes, Lord. There is no one like our God. There is no one like our God. There is no one like our God. Wala kang katulad, O Diyos. Sabihin natin sa Panginoon, wala kang katulad, O Diyos. No hay nadie como nuestro Dios. No hay nadie como nuestro Dios. Wala'y sama kanimo, O Diyos. Wala'y sama kanimo, O Diyos. Awan ka padama ko, Diyos. Awan ka padama ko, Diyos. Waray nim sugat Ginoo. Waray nim sugat Ginoo. Mahig ka ingong mapo, Diyos. Mahig ka ingong mapo, Diyos. There is no one like our God. We sing, there is no one like our God. There is no one like our God. There is no one like our God. We will praise the name. Praise and glory, honor and strength unto our God, your matchless, endless, love unrestrained. This is our God. Every trust, praise and glory, honor and strength unto our God, your matchless, endless, love unrestrained. This is our God, and never in triumph sing. Hey yo, hey yo, hey yo, ah. Hey yo, hey yo, hey yo. Come on, praise the name of the Lord. Hey yo, hey yo, hey yo, ah. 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 Amen, palakpakan po natin ang ating Panginoon Diyos sa buhay. Purihin natin ang ating Diyos. Pasalamatan natin ang ating Panginoon. Salamat aming Diyos sa buhay. Pinupuri ka namin, sinasambahan. Hallelujah, hallelujah. Oh yes, Lord. Tunay nga, Panginoon, na wala kang katulad sa aming buhay, O Diyos. Lord, patuloy kaming nagpapasalamat sa iyo sa bawat pagpapala na ibinibigay mo sa amin, sa bawat pagmamahal na ipinaparamdam mo sa amin, O Diyos, sa kagalingan na iyong binibigay sa amin, Panginoon. Kaya po, Panginoon, nakikita mo ang aming mga puso na nagpapasalamat sa iyo ng buong puso, Panginoon. Church, patuloy nating awitan ng ating Panginoon. Patuloy natin siyang sambahin, pasalamatan. Oh, thank you, God. Thank you for the cross, Lord. Thank you for the price you paid, bearing all my sin and shame. In love you came and gave amazing grace. Thank you, Lord. Thank you for this love, Lord. Oh, we thank you.
you for the nail-pierced hands. Wash me in your cleansing flow. Now all I know, your forgiveness and embrace. Worthy is the Lamb seated on the throne, seated on the throne. Crown you now with many crowns. You reign victorious. Lord, we lift you up high and lifted up. Jesus, Jesus, Son of God, the darling of heaven, crucified. Worthy is the Lamb. Oh, you are. Worthy is the Lamb. Muli papasalamatan natin ating Panginoon. Thank you for the cross, Lord. Oh, we thank you. Thank you for the price you paid, bearing all my sin and shame. In love you came and gave amazing grace. Oh, we thank you for this love, Lord. Oh, we thank you for the nail-pierced hands. Wash me in your cleansing flow. Now all I know, your forgiveness and embrace. Worthy is the Lamb. Yes, you are. Seated on the throne. Oh, we crown you now with many crowns. You reign victorious. High and lifted up, high and lifted up. Jesus, Son of God, the darling of heaven, crucified. Worthy is the Lamb. Sing worthy, worthy is the Lamb. Sing worthy is the Lamb, seated on the throne. Oh, we lift you up, crown you now with many crowns. Sing, Lord, you reign, Lord, you reign, Lord, you reign. Lord, be lifted up, high and lifted up. The name of Jesus, Jesus, Son of God, the darling of heaven, crucified. Worthy is the Lamb. Sing you worthy, worthy is the. Sing it again. Sing worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Come on, lift up the name of Jesus in this place. Purihin natin ang ating Panginoon.
crown you now with many crowns. You reign victorious. High and lifted up, the name above all names, Jesus, Son of God, the darling of heaven, crucified. Worthy is the Lamb. Sing worthy, worthy is the Lamb. Sing worthy, worthy is the Lamb. Yes, you are. Worthy is the Lamb. Holy, holy are you, Lord God Almighty. Sing worthy, worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You are holy, holy. Come on, church. Itaas natin ang pangalan natin, Panginoon Jesus. Sing, Lord, you are worthy of all the praise, all the glory. Worthy is the Lamb. You are holy, holy. Are you, Lord God Almighty? Sing worthy, worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You are holy, yes you are holy. Oh, lift up the name. Are you Lord God Almighty? Give him praise, give him glory. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You are holy, holy. Are you Lord God Almighty? Worthy, worthy is the Lamb. Say worthy, worthy is the Lamb. You are holy, holy. Oh, lift the name of Jesus. Are you Lord God Almighty? Worthy, worthy is the Lamb. Worthy, worthy is the Lamb. 'Cause you are holy, holy. Are you Lord God Almighty? Worthy, worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Sing, your name is the highest. Oh, holy, holy. Are you Lord? Are you Lord God Almighty? Oh, we lift your praise. Worthy is the Lamb. We lift your praise. Worthy is the Lamb. You are holy, holy. Are you Lord God Almighty? Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Amen. Hallelujah. Let everything that praise the Lord. Lahat ng may hininga, magpasalamat sa Panginoon. Lahat ng may hininga, magpuri sa Diyos. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for your presence. Thank you, Lord, for your love. Thank you, Lord, for your goodness. Thank you, Lord, for the healing. Thank you, Lord, for the strength. Thank you, Lord, for the joy. Thank you, Lord, for the blessing. Thank you, Lord, for the answered prayer. Thank you, Lord, for your glory. Thank you, Lord, for your protection. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Yes, Lord, kulang ang aming mga pasasalamat para ialay sa iyo, tihamdog. Sa lahat ng kabutihan mo sa amin, sa lahat ng iyong biyaya, sa iyong pag-iingat sa aming mga buhay, sa kabila ng merong iba't ibang karanasang pagsubok, mga difficulties, pressure, trouble sa buhay. Lord, nagpapasalamat kami sa iyo dahil ang aming Diyos ay buhay, hindi nagpapabaya sa amin, bagamat minsan ang bawat isa ay nagkukulang. Ikaw ay Diyos na puno ng habag at pagmamahal sa bawat isa po sa amin. Salamat sa buhay na binibigyan niyo po sa amin sa umaga pa lamang, sa araw-araw. Lord, napakabuti mong Diyos, dakila ka, wala kang katulad. Ikaw lamang ang karapat-dapat na tumanggap ng papuri at pasasalamat at wala ng iba pa. Lord, salamat din sa tagumpay ng 2 araw naming youth fellowship camp ng mga kabataan at may kasamang ilang mga nanay. Salamat po, O Diyos, ang lahat ng pasasalamat, tagumpay, papuri ay para sa iyo lamang. Salamat po, O Diyos, ang aming Diyos ay buhay. Ang aming Diyos, bagamat di nakikita, subalit nararamdaman at nararanasan. Salamat, Panginoon, sa namin niaalay ang unang linggo na ito ng Nobyembre. Hayaan mo, Panginoon, na sa aming kalagitnaan, patuloy ka magpakilala sa pamamagitan ng iyong salita. At ito po'y mai-apply namin sa araw-araw naming buhay. Salamat po, Diyos, sa iyo ang lahat ng karangalan, papuri, pasasalamat, Ama, sa matamis at pangalan ng aming Panginoong Hesus. Ang lahat ay magsabi ng Amen, Amen. Malakas na palakpak sa Diyos na buhay. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Amen. Hindi po, maupo ang bawat isa. Amen. Amen. Praise God. Ayan. Natawagan natin ang mga bata at atin silang ipapanalangin. Pagpe-pray sila ng ating First Lady. Praise. Punta na dito yung ating mga precious gift na galing kay Lord. Wala na? Asa na ibang mga bata? Yan. Si Chloe. Wala na? Yan. Praise God. Sige po, ituon natin ang ating mga kamay sa mga batang ito na napaka-espesyal na regalo sa mga magulang ng ating Panginoon. Hallelujah. Thank you, Lord. Salamat, salamat, Lord. Ang aming mga puso ay punong-puno ng pasasalamat sa lahat ng bagay, O Diyos, na ibinibigay nyo sa buhay ng bawat isa. Higit sa lahat, Panginoon, sa buhay ng mga batang ito, O Diyos, na regalo nyo, Panginoon, sa kanilang mga magulang. Salamat sapagkat alam namin, Panginoon, kapag regalo na nagaling sa inyo, Lord, ay naroon lagi, Panginoon. Hallelujah. Lord, ang napakaganda, Panginoon, na plano. At naroon, O Diyos, na ang mga batang ito, Panginoon, ay hindi, Lord, pinanganak sa mundong ito ng baliwala, kundi mayroon kang dakilang layunin sa kanilang mga buhay. Kaya ngayon pa lamang, Panginoon, ang layunin na yon na itinakda nyo para sa mga batang ito, Panginoon, ay sineselyohan namin ang inyong kapangyarihan. Lord, mangyayari at magaganap sa takdang panahon, Panginoon. Yes, O Lord, hindi bata ito sa kanilang edad sapagkat sinabi niyo, Lord, sa inyong mga salita na in the last days, you will pour out your spirit upon all flesh, O God. Higit sa lahat sa mga batang ito, kaya Panginoon, Lord, hallelujah, let your divine power and intervention be upon them, O God. Lord, open their spiritual eyes, open their spiritual ears. Katulad, Panginoon, si Samuel, bata pa lamang, kinausap nyo na, tinawag nyo na. Gayon din, O Lord, ang dinideklara namin sa mga
batang ito, Panginoon. Yes, in these last days, gagamitin nyo mightily ang mga batang ito, Panginoon. Kaya Lord, hallelujah, we pray, Lord, reserve, oh Lord, reserve nyo mga batang ito, Panginoon, para sa inyong kalwalhatian. At Lord, anuman ang gawa ng plano, Lord, plano at gawa ng kaaway sa kanilang mga buhay, lalo na, O Diyos, sa pag-cellphone nila, Panginoon. Lord, binibreak namin ito, Panginoon. Anumang masama, anumang mga, Lord, na ilagay ng kaaway sa kanilang mga isipan, Lord, binubunot namin to ngayon din sa pangalan ng Panginoong Jesus at ito'y dinudurog. In Jesus' name, inaalis namin ito sa kanilang mga isipan. Sa pangalan ng aming Panginoong Jesus, sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. And Father God, hallelujah, ngayon pa lamang, Panginoon, na ang isipan ng mga batang ito, Panginoon, hallelujah, ay lukuban nyo na inyong kapangyarihan. Hindi makapapanaig ang gawa ng kaaway, Panginoon, sa kanilang mga isipan upang hindi ito bumaba sa kanilang mga puso in the name of Jesus. In the name of Jesus. Salamat at alam namin ang mga salita nyo na lagi nilang naririnig, Lord, sa Sunday School, ang siyang magiging proteksyon nila, Panginoon. Hallelujah. At ito'y Lord, gaganapin nila, lalakaran nila sa kanila pong paglaki. Salamat, salamat, Lord. We declare, oh God, hallelujah, Lord, that your plan for them, a plan of peace and not of evil, ang siyang mangyayari at magaganap, Panginoon, sa kanilang mga buhay. Marami pong salamat. Bless them, Lord, with wisdom, knowledge, and understanding upang, Lord, patuloy ka nilang makilala sa isang malalim, personal at bibliang kaparaanan. Salamat po at maging ang kanila pong guro na gagamitin nyo ngayon. Father, give her the wisdom, the patience, oh God. At ayan, Lord, ang salita nyo, Lord, anoint nyo, Panginoon, ang bawat salita nyo na ihahayag sa mga batang ito, Panginoon, ay susundan nyo ng inyong kapangyarihan. Salamat na marami at tunay nga, Panginoon, sa inyo namin lagi ibabalikan lahat ng papuri, pasasalamat, kalwalatian sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen and amen. God bless you, mga bata. Palain kayo ni Lord ng wisdom, strength. Amen. Praise God. Bago po ako magsimula at magturo ng salita ng Diyos sa atin, ay tatawag po ako ng isa nating dumalo doon sa 2 days nating ginanap na grabe po ang presensya ng Panginoon at sobrang blessed na blessed yung mga kabataang first time na nakadalo po doon, no? At may gagawin po ang Panginoon sa lugar na yon. Makakarating din po ang bawat isa sa inyo. By next year ay nilalagay na po ni Lord sa puso ko yung mga paliguan ng bawat isa doon, tsaka yung mahabang table, no? May lababo, may banyo, ganyan, may kainan, tapos may mga rooms, ayan, no? At si Lord ang magbibigay ng ayos natin doon. Napakaganda pong lugar, 10 minutes lang, nandun na kayo sa running water, ang ganda. At sa dagat, mga 25 minutes daw, 20 minutes lang, gano'n, no? Lapit lang, 15 minutes. Praise God. So, purihin ng Diyos. Tatawagin natin, Sister Mai, ito magaling to eh. Kung anong naranasan mo doon, palapakan natin ng Panginoon sa kanyang buhay. Amen. Yung ginawa ni Lord doon, at saka yun, si Kulot. Mamaya. Amen. So, nagpatotoo na rin po ako dun sa Zambales po, pero ulitin ko lang din po ulit. Gusto ko po magpasalamat sa Lord sa 2 days po na yun na fellowship. Kumbaga, bago po mangyari yung fellowship po na yun, talaga ang dami po naming preparations. And marami din pong mga ginawa ang kaaway na distraction, mga pag-aalala na ginawa po sa amin. Pero talagang pag-will po ng Lord, nandun yung provision, nandun yung strength, lalong-lalo po yung, ayun nga po, kahit pangit is gumaganda po siya. So before po yung fellowship po na yun, marami po kami ginawa nila, Brother Andrew, lalo na po yung sa program, ganyan, maging po sa pagdating po sa paglilinis ng mga isda, kasama din po kami. And natutuwa po ako sa Lord kasi talaga pong nandun yung strength niya. And nakita ko po kung paano i-stretch ng Panginoon yung time ko po. Kasi ako po, may pasok po ako ng Thursday and Friday. Pero talagang ang ginawa ko po, dinala ko po yung laptop ko dun sa Zambales. Nag-work pa rin po ako kahit na
may ginagawa. Pero nakita ko talaga po na tumahimik po yung trabaho ko po and wala po akong naging distraction na hindi po ako makapakinig, hindi po magampanan yung assignment ko, maging hindi po ako na-distract na hindi po makaupo sa presensya ng Panginoon. And once again po, I was reminded na, ayun nga po, hindi lamang dapat sa pagkakatawag sa akin is dapat ko lang lakaran, kundi ang nais ng Panginoon, makita po niya, lalo na po ako, na tapat po akong lumalakad dun sa purpose and calling niya. And talagang isa po to sa camp na to na, actually, fellowship po siya, pero iba talaga po yung kaparaanan ng Panginoon na naging camp po siya and maging yung kabataan, nakita po talaga namin na nag-step up po sila. Talagang nakita po namin na yung ibang youth, talagang pinur out po nila yung mga puso nila sa Panginoon. Talagang nagpapasalamat po kami dahil yung 2 weeks po na prayer na ginawa po ng bawat leaders po para dito sa fellowship po na to is talagang nakita po namin na ang Lord po ang kumilos at ang Lord po ang nag-provide, hindi lamang po sa financial, kundi maging sa mga taong kailangan po namin sa araw na to. Kaya talagang sa Diyos po ang papuri at pasasalamat. Sige po, malakas na palakpak para sa Panginoon. Hallelujah. Amen. Si Brother Jericho, pakinggan natin, palapakan natin ang Panginoon. Ano yung naranasan mo ron? Ano yung nag-sink in sa'yo, nagrema na mensahe? Ano yung purpose ni Lord? At, amen, sige. Pasalamat ka sa Magandang umaga po sa ating lahat. Ako po ay nagpapasalamat po sa Panginoon dahil po sa kaligtasan po na binahagi po sa bawat isa po tapos sa kalakasan po. Unang-una po sa lahat, nagpapasalamat po ako sa mga kapastoran po doon na nagbahagi po ng tulong, nag-guide po sa amin upang kami palakasin at maging puspos po sa Panginoon. Ang natutunan ko po doon sa, po doon na Pastor Erickson po na ang kabataan po ang pag-asa ng bayan, ngunit pag walang biblika ang kabataan, maaaring ang kabataan ang sumira sa bayan. Alam po na kailangan po natin maging mapanuri at maging tapat po sa prinsipyo po ng Biblia. Kung wala po talaga ang Biblia, kunyari po, sinabi po doon ni Pastor Erickson na hindi sapat na matalino ka, dapat may Diyos ka sa buhay nyo. Ayun po, nagpapasalamat po ako sa Panginoon dahil po sa kalakasan. Kasi po, bago po noon, grabe po yung puyat na po namin ni Pastor Dong po noon. Pagbili pa lang po ng tilapia po doon sa bulungan po, mahirap na po, lalo na po ang paglinis po. Ayun po, nagpapasalamat po ako sa Panginoon dahil po grabe po talaga kumilos ng Panginoon po. Kung wala po talaga ang Diyos po, di po mangyayari po yan. Kaya po talagang napaka-overcomer po namin ng mga youth po doon, lalong-lalo na po yung mga kabataan po doon sa Sambales po, napakabait, lalo na po sila tita, tito, sila tatay Arvin at tita Emerald po. Ayun po. Nagpapasalamat po ako sa Panginoon dahil po sadyang napaka-successful po ng gawain na po yun. Maraming po, salamat po. Amen. Praise God. Purihin po ang Diyos. Amen. Salamat sa Panginoon sapagkat ang bawat isa po sa atin ay naging bahagi po ng tagumpay ng gawain doon. Ano po? So kaya nga, ngayon ang tema po natin ngayong buwan ng Nobyembre is about Thanksgiving. Ito po'y pasasalamat. Kaya buksan natin ang Bible natin sa Ephesians chapter 5 verse 20. Tumayo tayong lahat at basahin natin. Dito po sa The Passion Translation, TPT. The Passion Translation. Ayan. Ano pong sabi diyan? Always give thanks to Father God for every person He brings into your life in the name of our Lord Jesus Christ. Ayan. Meron pa po ibang translation, makita po natin. Always give thanks to God the Father for all things. Sa lahat ng bagay, magpasalamat tayo sa ating Diyos Ama. In the name of our Lord Jesus Christ. Meron pa isa sa Amplified Version. In every situation, no matter what the circumstances, sa bawat sitwasyon daw, mga pangyayari, be thankful. And continually give thanks to God. Magpatuloy na magpasalamat sa Diyos. For this is the will of God for you in Christ Jesus. Amen. Ang Diyos ang magpala sa kanyang salita. Maupo na po ang bawat isa. Amen. Ano pong sabi ng binasa natin doon sa The Passion Translation? Lagi kayo magpasalamat sa Diyos Ama, sa ating Amang Diyos, no? Sa bawat taong dinala sa iyo, no?
for every person He brings into your life. In the name of our Lord Jesus Christ. At sa ibang salita, magpasalamat daw tayo sa ating Diyos Ama sa lahat ng bagay. Ano man daw ang sitwasyon, ano man ang pangyayari, ano man ang nagaganap sa iyo, no, may pagsubok, may problema, may kagalakan, may kapayapaan, ano man ang nararanasan natin, sinasabi ayon sa sulat ni Pablo sa taga-Epeso, magpasalamat tayo sa Diyos. Amen po ba? Kahit may nararanasan tayong sakit o karamdaman, magpasalamat pa rin sa Panginoon. Ano man ang nararanasan natin, may pagsubok o wala, magpasalamat sa Panginoon. At ang ganda po rito, no? Lagi daw magpasalamat sa ating Diyos Ama sa bawat taong dinala sa buhay mo. Kaya yung katabi mo ngayon, no? Magpasalamat ka sa Panginoon, no? Dahil sa buhay niya, no? Yung mga tao daw na nakikilala mo, kaibigan mo, kamag-anak, kapitbahay, sino man yan na nakausap mo, naging friend mo, yan ay dinala raw ng Panginoon sa iyo at magpasalamat ka sa Diyos Ama for every person He brings into your life, no? Sa pangalan ng ating Panginoon. Kaya maging thankful po tayo dahil diyan sa kapatid mo na yan, dahil sa katabi mo na yan, dahil sa taong yan na naging kakilala mo at naging kaibigan mo at nakasama mo sa paglilingkod sa Panginoon, magpasalamat ka sa Diyos. Amen. Bakit? Dahil sa Kanya sumigla ka. Lumakas ang pananampalataya mo. Lumago ka sa Panginoon. No? Lumalim ka sa Diyos. Nakilala mo ang Panginoon sa Bibliang paraan. Pinagpala ka ng Diyos. Na kung hindi dahil sa Kanyang tiyaga at sakripisyo sa buhay mo, baka wala ka ngayon. Kaya magpasalamat ka. Amen. Sa iyong mahal sa buhay, na nagtiyaga, na nanalangin para sa iyo, nagmamahal sa iyo, no? Na sinasabi ni Pablo, magpasalamat tayo sa ating Diyos Ama. Kaya nga, in the Bible, thanksgiving is a form of worship. Sa Biblia, ang pasasalamat, ito'y isang uri ng pagsamba. No? And a way of expressing gratitude to God for blessings, provision, and goodness. Kaya yung pasasalamat daw natin sa Diyos, ito'y isang uri ng pagsamba at paraan ng pag-express, paghahayag ng ating gratitude, pasasalamat sa mga blessing ng Diyos, sa mga provision at sa kabutihan niya sa atin. No? Kaya alam niyo po, maging part na ng buhay natin yung tayo ay laging nagpapasalamat. Amen. No? Sa United States of America, nagse-celebrate din sila ng Thanksgiving. Alam ko, mga November 4 yan. Tapos na ba? Last Thursday of the month. Ng November. Ayan, November yan eh. Nung nandiyan kami noon, inabot kami dyan ng Thanksgiving. Sa kanila, Thanksgiving sa United States is a way of family gathering nila yan. Nagtitipon-tipon. Kumbaga sa atin, pag Christmas, andyan ang mga pamilya, nag-gathering. Sa kanila, pagka Nobyembre, yun yung gathering ng pamilya sa kanila. Nagkakaroon sila ng eating fellowship and going to another state. Nagpupunta sila sa ibang state. Kumbaga, nasa Manila ka, yung iba pupunta ng Baguio. Ganon sa kanila. Pupunta ng Bataan. Yan. Ang tawag sa kanila ro, state. Pupunta sa another state. No? With the believers of Christ, once a year, no? Tayo mga mananampalataya ni Lord, once a year, we are celebrating our church anniversary, Thanksgiving. Yan, ginagawa natin. Minsan nga, yung iba, wag na tayong mag-anniversary. Pero hindi naman pumapayag ang iba. Hindi, once a year lang naman ito, Thanksgiving natin kay Lord. Ayan. Talagang nagsasakripisyo, nagkakaroon ng sharing, ambagan, binibigyan the best, ang lahat para sa pasasalamat sa Panginoon. No? Ginagawa yan ng mga Kristiyano. Kaya nga, we give to God all the praises for another year of our church. No? Kasi bibigyan tayo ng panibagong taon. Kaya yun, nagkakaroon tayo ng celebration, nagpapasalamat sa Panginoon. Even yung pag-birthday mo, no? Di ba? Pag-birthday mo, once a year, nagkakaroon Thanksgiving. May makapatirang nagkahanda ng konti, yung iba hindi lang konti, talagang marami, yung iba sobra-sobra. Ayan, no? Kasi pasasalamat niya yun sa Panginoon, no? Sa kabutihan ng Diyos. Even sa mga mag-asawa, nagkakaroon sila ng Thanksgiving Day dahil nga anniversary ng kasal nila. No? Lalabas sila mag-asawa at iiwan mo na mga anak sa bahay.
magse-celebrate sila bilang pasasalamat sa another year na ibinibigay ng Panginoon. Kaya yun ay tinatawag nating Thanksgiving. And last year, nag-start po tayo ng tinatawag nating last December yon, yung first fruit offering. No, tandaan niyo po ba yon? Amen? Amen po ba? Nagkaroon tayo ng first fruit offering and we call it pasasalamat sa Diyos sa nagdaang taon ng kanyang kabutihan sa atin. Kaya kung natatandaan nyo, yung ginanap natin last December, nakalikom tayo, no, dito sa atin ng halos 100 plus yun. No? At dahil mahal natin ang Diyos, mahal natin ang church ng Panginoon, yan nga, inlabas natin, nalagyan ng PVC kisame, at basta nandyan lahat yung resibo, kasi lang Pastor Do nga ang nagkabit dyan. Basta makikita po natin, dahil nga nagkaroon tayo ng Thanksgiving Day kay Lord, nagpasalamat sa Panginoon. So unti-unti at patuloy na pinapaganda ni Lord ang ating church dahil nandun yung puso nating nagpapasalamat sa Panginoon. Amen. At matatapos na naman ang taon, next month, December na. No, gagawin na naman natin yun dahil marami tayong gusto ipagawa si Lord dito sa atin. No? At magiging bahagi na rin yung ating extension na next year nga. Kasama po kayo doon. No? At pinapakita ni Lord sa akin yung doon sa compound nila Brother Bam. No? Yung magiging mga rooms ng mga babae, pati na yung mga toilet, ganyan, paliguan. Kasi kumbaga sa blessing ni Lord po sa atin yun. No? So kaya nga, mga kapatid, mga magulang, mahalaga po ang pasasalamat. Amen po ba? What are the benefits of Thanksgiving? 4 na bagay ang gusto ko ibahagi sa inyo. Ano ba ang mga benepisyo kapag ikaw ay may pusong mapagpasalamat? Kasi may mga tao, no, walang gratitude, walang thankful heart. Imbis na magpasalamat, mareklamo pa. No? Binigyan mo na nga, ba't ito lang? Di ba? May mga gano'n. Imbis na, naku, thank you Alam nyo, pag nakareceive ka ng bagay na maliit o malaki, anumang pinanggap mo, binigay sa iyo, magpasalamat ka sa Diyos. Amen. No? Kasi may mga taong sobrang ungrateful. May mga naranasan ako't kakilala. Mayroon pang pastor, pastora, tinulungan ng mga pastor natin sa Mindoro. Talagang very support yung ilang pastor natin doon, pastora. Nako, kung ano-ano pa mga sinabi, hindi man lang magkaroon ng pasasalamat sa mga taong sumuporta sa kanya. No? Basta na lang iniwan yung mga tupa. No? Parang lumabas siyang hireling, bayaran. At iniwan ang mga tupa. But thank God, hindi hinayaan ng Diyos na mawala yung mga tupa na yun sa atin. No? Patuloy nating inalagaan sila doon sa Bulalayo. No? Layo. Nakarating si Pastor Do, kasama ko nung 2 weeks ago ron no? Una, what are the benefits of Thanksgiving? Ano ba ang mga benepisyo ng pasasalamat? Number 1, giving thanks to God gives joy to the heart of God. Ang pagpapasalamat sa Diyos, nagbibigay ito ng kagalakan sa Diyos. Wala itong pinagkaiba sa bawat isa sa atin. Halimbawa, no? Nag-pray ka kay Lord, sumagot ang Panginoon. May ginamit na brother o sister, answered prayer ka, dumating sa iyo yung pinag-pray mo. Tapos yung nagkaloob sa iyo na ginamit ni Lord, hindi mo man lang pinasalamatan. Siyempre, pagka hindi mo siya pinasalamatan, parang may konti siyang kalungkutan. No? Pero pag pinasalamatan mo siya, naku, tuwang-tuwa siya. How much more ang Diyos natin? Amen? Nalulugod na tutuwa ang Diyos kapag nagpapasalamat tayo sa Kanya. The same yung taong ginamit ni Lord para i-bless ka anumang bagay ang naipagkaloob niya sa iyo. Pag nagpasalamat ka sa Kanya, naging grateful ka, yung ibinigay sa iyo, masusundan uli yun. Amen ba? Ako, danas ko po yan No? Pero pagka hindi ka nagpasalamat, hindi ka nabibigyan sa susunod doon. No? Kasi hindi ka nagpasalamat Kaya alam nyo, ang Panginoon, God, He deserve our thanksgiving. Deserve ng Diyos na magpasalamat tayo sa Kanya. Alam nyo ba yung magising tayo sa umaga, na malakas ang katawan,
may boses, ako medyo konting paos dahil nga grabe po yung kantahan namin doon. Kung napanood niyo yung mga pastor, pinapunta ko rin sa stage no? Kung nakita niyo, talagang nagpuri sa Panginoon. Grabe po. At kahapon na umaga, kung nakita niyo sa FB, ang ganda ng paligid, green na green, ang langit. No? Sino gusto makarating doon? Taas ang kamay. Ayan. Ba't parang ilan nagtaas? Taas ang kamay. Amen. Napakaganda po yung lugar. No? Kaya nga, sobrang peaceful ng paligid at yung contact natin doon, yung papaniban, talaga napakababait, napakabukas ang puso at wala kang aalalahanin. Basta tama at malinis ang puso, ay makikita mong napakagaang ang lugar. Hindi kagaya sa dati, puno ng mga paligid ng kung ano-anong hindi maintindihan. No? Kaya hindi natin sukat akalain na dadaling pala tayo ng Panginoon doon. No? Kaya pasalamatan natin ng Panginoon. Palapakan natin ng Diyos. Hallelujah. Praise God, praise God. Ephesians 5:18. Always give thanks to God in every situation. Lagi tayong magpasalamat sa Diyos sa lahat ng every circumstances. For this is the will of God concerning you. Dahil yan ang kalooban ng Diyos sa iyo. Kung may nangyari sa iyong pangit, pasalamat ka pa rin dahil sa oras na yan na pangit mong sitwasyon, sa likod niyan may maganda. Pinagaganda lamang ni Lord. No? Merong laging maganda sa likod ng hindi maganda. Lagi ko ang sinasabi, pag may dilim, sa likod niya may liwanag. Kumbaga madilim ang ulap, may tubig, maya-maya pagbaksak ng tubig galing sa ulap, ang liwanag na kaagad. No? Sa buhay natin minsan, marami tayong nararanasan at may mga tanong kuminsan, pero hindi natin pwedeng i-question si God. Bakit? May dahilan ng Diyos sa lahat ng nangyayari sa atin. No? Huwag nating tignan yung pangit, huwag nating tignan yung mga pangit na sitwasyon. Ang tignan natin yung the best na gagawin ng Panginoon. Lagi niyo sasabihin, Lord, I believe the best is yet to come. No? Sabi mo sa katabi mo, the best is yet to come. The best is yet to come. No? Amen. So be grateful of what you receive. Maliit o malaki ang na-receive mo, maging mapagpasalamat ka. And when you wake up in the morning, start to give thanks to God. Magsimula tayong magpasalamat sa Diyos for the new life, for the strength, for the new breath, for the new blessings. Kaya ako sa umaga sinasabi ko, kanina 3:30 nagising na ako. Tapos yung nga, nag-pray na ako, lumod na ako kay Lord, nagpasalamat na ako for the new life, for the strength. No? Napakasarap po ang pakiramdam kapag ikaw ay ginising ng Holy Spirit tapos nagpasalamat ka na dahil yung iba hindi na nagigising. No? Praise God, nagising tayong lahat. Amen. No? Salamat sa Diyos. Kaya ang Diyos natutuwa kapag meron tayong gratitude heart. No? Kaya nga, every morning, dakila ang katapatan ng Diyos. No? Di ba yung Lamentation 3:22 and 23? They are new every morning. Great is thy faithfulness. Tuwing umaga, laging bago ang katapatan, ang pag-ibig ng Diyos sa atin. No? Dahil tayo malalakas pa. Yung iba nga, hindi na nagigising. Yung iba naman, laging imbis na ang lumabas sa lalabi, pasasalamat, no? Reklamo ng reklamo, no? Puro reklamo, no? Kaya walang maganit at mahirap ang blessing na dumaloy kasi walang ginawa kundi magreklamo, no? Imbis na magpasalamat, thank you Lord, I am blessed today. Thank you Lord, salamat Panginoon, may blessing na parating. Yung iba, imbis na magsalita ng ganun, nako, paano na naman kaya ang buhay? Kristiyano yun, ha? No? Nako, wala kaming kakainin. Nako, saan kaya ako mangungutang? Kung anong negative ang iniisip. No? Hindi magpasalamat sa Panginoon. No? Kaya tuloy ang demonyo, tuwan-tuwa sa kanya. Sige, magreklamo ka pa. No? Mag-isip ka pa ng masama at pangit sa kapwa. Ayan, kung ano-anong lumalabas sa bibig. No? Nagpapadala sa bulong ng kaaway. Imbis na magpasalamat, magpuri, manalangin. No? Ang sabi ng Colossians 4:2. Colossians chapter 4 verse 2 sa New International Version. Devote yourselves to prayer. Ayan. Ilaan mo ang araw mo, oras mo sa panalangin. Being watchful. Maging mapagbantay kayo. And thankful. Ayan. Magpasalamat. No? Maraming Kristiyano parang submarine. No? Mamaya nandyan, lulutang. Bukas makalawa, lulubog. No? Submarine. No? No?
mabuti pa yung malayo, talagang maunawa natin at talagang nandyan siya, very supportive. Pero kung ikaw ilandya, isang tricycle lang at pawala-wala, may danger doon. Pag biglang nag-rapture, alam mo, nag-rapture maya-mayang konti. No? Praise God, narito tayo sa loob ng church. No? Ibang Kristiyano, hindi natin alam kung anong mga ginagawa sa bahay, kung ano-anong ginagawa. Kaya masarap talaga yung lagi tayong on fire kay Lord. Amen? No? Talagang ang puso natin nagmamahal kay Lord, nagpapasalamat, nagpupuri. Maraming Kristiyano ay maraming dinadahilan sa buhay. No? Kapag mahal mo ang Diyos, lalo ngayong malapit na siyang dumating, talagang lahat ng dahilan mo, itatabi mo. Kasi pag gusto, may paraan eh. Pag ayaw, maraming dahilan. No? Maraming dahilan. Maraming iniisip, maraming sasabihin, ako, may ginagawa kami, meron kaming ganito, ganyan. Meron kaming lakad. No? Meron kaming bisita. Ayan. No? Di ba, minsan meron tayong bisita pag Sunday, no? Ayain nyo rito sa church. Ay, sabihin nyo, unahin natin si Lord. Meron kaming church service. No? Mag-worship tayo kay Lord, magpasalamat. Para ma-bless din siya at marinig niya ang Word of God. Ayan. No? Pangalawa, giving thanks to God, release God's miracle. Ang magpasalamat at magbigay ng pasasalamat sa Diyos ay nagre-release ng himala ng Diyos. No? Nire-release ng Diyos yung miracle pag nagpapasalamat tayo sa Kanya. Minsan kasi, hindi ma-release ang miracle, gusto nga ni Lord, wala pa man ng answered prayer, nagpapasalamat ka na eh. No? Diba? Sinabi ng Philippians 4:6, be anxious for nothing, but in everything, no? By prayer and supplication, let your request be made known unto God with thanksgiving. Ayan. Nandun na yung pasasalamat mo, kahit wala pa yung answered prayer mo. No? Nagpapasalamat na tayo. Amen po ba? No? Kaya mahalaga yung pasasalamat. No? Kaya pag nagpasalamat ka, makita mong himala ng Diyos, andyan na. No? Nagkaroon ng pagpapakain ng Panginoon sa 5,000 lalaki. No? Hindi pa kasama asawa at mga anak. Tignan natin, John chapter 6, verse 3 to 13, basahin ko. Basahin natin, John chapter 6, verse 3. Umakyat si Jesus sa bundok, kasama ang kanyang mga alagad at naupo roon. Ayan. Pumanik daw sa bundok ang Panginoon, kasama ang mga disipulo. Noon ay malapit na ang Paskwa ng mga Hudyo. Tumanaw si Jesus at nang makita niyang dumarating ang napakaraming tao. Sabihin niyo, napakaraming tao. Tinanong niya si Felipe, saan kaya tayo makakabili ng tinapay upang makakain ang mga taong ito? No, sabi ni Lord. Sumunod, sinabi niya iyon upang subukin si Felipe. Tinetest niya si Felipe. Sapagkat alam na niya ang kanyang gagawin. No? Alam na ng Panginoon kung anong gagawin niya. Tinetest niya lamang. Sumagot naman si Felipe, kahit na po halagang 200 salaping pilak ng tinapay, ay di sasapat para makakain sila ng tigkakaunti. Sinabi ni Andres na isa sa kanya mga alagad at kapatid ni Simon Pedro, mayroon po ritong isang batang lalaki na may dalang 5 tinapay at 2 isda. Subalit, sasapat kaya ang mga ito? No? 5 bread and 2 fish, sabing ganon. Paupuin ninyo sila, sabi rito. Paupuin ninyo ang mga tao, sabi ni Jesus. Madamo sa lugar na iyon, umupo nga ang lahat, humigit kumulang sa 5,000 ang mga lalaki. Kinuha ni Jesus ang tinapay at matapos magpasalamat sa Diyos, ay pinamahagi iyon sa mga tao. Gayun din ang ginawa niya sa isda. Nakakain ang lahat at nabusog. Na makakain ang mga tao, sinabi ni Jesus sa mga alagad, ipunin ninyo ang lumabis ng di masayang. Ganon nga ang ginawa nila at nakapuno sila ng 12 baol o kaing. Ayan, no? Sa King James Version, yung verse 11, tignan po ninyo, basahin ko. Jesus took the loaves, yung kinuha nga yung tinapay na galing sa bata. And when He had given thanks, He distributed them to the disciples. Nung magpasalamat daw ang Panginoong Hesus, ibinigay sa mga alagad. No? Inabot yung 5 tinapay sa mga alagad. Pati na yung isda.
And the disciples, to those sitting down, no? Ulitin ko, no? Jesus took the loaves, and when He had given thanks, He distributed them to the disciples. And the disciples, to those sitting down, and likewise of the fish, as much as they wanted. Verse 12, so when they were filled, na makakain na raw ang mga tao, He said to His disciples, gather up the fragments that remain, so that nothing is lost. Para wala daw mawala, walang masayang. So anong revelation ni Lord dito? Ang 5 tinapay galing sa bata, pati 2 isda. Ang batang ito, baon niya yun pagkain niya. Anong ginawa ng bata? Binigay sa Panginoon. At ang Panginoon nagpasalamat. After na magpasalamat ang Panginoong Jesus sa ating Amang nasa langit, ibinigay niya naman sa mga disipulo. At ang mga disipulo ang nag-distribute sa mga tao. Anong nangyari? Sa pamamagitan ng 5 tinapay at 2 isda, nag-multiply. Amen po ba? From subtraction to multiplication. Yung bata, nawalan. Baon niya yun Pagkain niya yun. No? Anong ginawa ng bata? Ibinigay. Di nawalan na siya. No? Nawalan siya. Pero anong nangyari? Nawalan siya, pero ang totoo, bumalik sa kanya yon ng 12 basket. Amen po ba? Kaya pag tayo nagbibigay, pag tayo nawawala, hindi ka totoong nawalan, babalik sa iyo yun. Amen po ba? Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah! Amen. No? Ang batang ito'y pinagpala ng Diyos. Kaya kung isipin natin, kanino nga kaya napunta yung lumabis? Siyempre, saan pa ibibigay ni Lord yun? Di sa bata. Kanya galing yun No? Kaya nga, when you give, you will receive. No? Sabi mo sa katabi mo, babalikan ka ng ginawa mo sa kapwa mo. Higit pa sa ginawa mo sa kanya. Sige, harap tayo sa katabi natin uli. Harap kayo sa katabi nyo. No? Sabi mo sa kanya, babalikan ka ng ginawa mo sa kapwa mo. Higit pa sa ginawa mo sa kanya. Amen. Totoo po yun. Kaya yung pag-share nyo, itong nagdaang camp natin, marahil yung mga youth natin, dahil mga kabataan naman, wala pang work yung iba, nag-share po kayo, meron kayo pinagkaloob, anumang halaga, gaano mang kalakihan. Yung ginawa natin na yan, babalikan tayo niyan. Amen. No? Dahil totoo ang prinsipyo ng Diyos. What you sow is what you reap. No? Kung ano tinanim natin, aanihin natin. Ang Diyos di pwedeng dayain ng sino man. Galatians chapter 6 verse 7, God cannot be mocked. Whatsoever a man soweth, he shall also reap. No? Babalik sa atin po yan. Dahil tapat ang Diyos na kung ano ang sinabi niya ay gagawin niya. Hindi siya pwedeng magsinungaling. No? Amen po ba? Nabawasan ka man, pero ang balik niya, higit dun sa nabawas sa iyo. Kung ikaw ay mayroong isang buto ng mangga, at itinanim mo yan, yung isang buto na yon na nawala sa iyo, ang balik niya isang punong malaki. At mamumunga yan ng pagkarami-rami. Amen po ba? No? Ganun po ang Diyos. No? Kaya nga, purihin ng Panginoon, giving thanks to God, release God's miracle. Nagre-release po yan ng himala. Kaya ang Panginoong Sus, matapos tanggapin yung 2 isda at 5 tinapay, nagpasalamat. No? Sabi ro, he give thanks at ibinigay sa mga alagad. Anong nangyari? Biro nyo, nag-multiply. Grabing himala po yun. Hindi nauubos. No? Kaya pag tayo biniyayaan ng Diyos at galing sa kamay ng mga alagad, ang mga alagad ang nagbigay No? Sila ang ginamit din ni Lord. Pero una, yung bata. Binigay sa Panginoon. Kung meron ka, ibinigay mo sa Panginoon, at ang Panginoon, yung ibinigay natin sa Kanya, ibabalik naman niya na yan sa atin. No? Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah! No? Ang sabi ng mga pilosopo, may mga pilosopo nagsasabi, kaya namang dumami raw yung isda at saka tinapay. No? Yung binigay ng batang tinapay, ganitong kalaki, ganyan. 5 tinapay yun, pagkalaki-laki. At yung isda raw, mga 200 kilo ang isa.
Eh lalong himala, paano madadala ng bata yun? No? Bata ang nagbigay, ang laki-laki daw nung no? Kaya alam nyo kay Lord, pag tayo merong puso mapagpasalamat, in God's time, no, mangyayari yung inaasahan natin. No? Just wait upon the Lord. Hintayin lamang natin siya. No? Praise God. Pangatlo, giving thanks to God, honoring His name. Ang magbigay ng pasasalamat sa Diyos, nagpaparangal sa pangalan niya. Pinaparangalan natin siya. No? Ang Diyos, pagka nagpapasalamat tayo sa Kanya, lugod na lugod ang Panginoon, pinaparangalan mo ang pangalan ng Panginoon, ang ating Panginoong Hesus. Siya ay naluluwalhati, nagkakaroon siya ng kagalakan, kasiyahan, dahil naghihintay ang Panginoon na kung tumanggap tayo ng blessing, ng miracle, ng answered prayer, no, everyday sa buhay natin, pag nagpasalamat tayo sa Kanya, makita nyo, nalulugod o naluluwalhati ang pangalan ng Panginoon. Sa Bible, may kasaysayan pa rin. No? Ito po yung patungkol sa may ketong. Sa Luke chapter 17, verse 11 to 19, basahin natin. Ayan. Luke 17, 11 to 19. Ano po ang sabi dyan? Sa paglalakbay ni Jesus, papuntang Jerusalem, nadaan siya sa hangganan ng Samaria at Galilea. Nang papasok na siya sa isang nayon, sinalubong siya ng 10 ketungin. Sabihin nyo, 10 ketungin. Tingnan mo yung katabi mo. Ayan. Nakita nyo na? Alam nyo ba tayong lahat, in the eyes of God, we have spiritual leprosy. Spiritual leprosy, ibig kong sabihin, kasi ang ketong, ang katangian ng isang ketong, nakakahawa yan. At pag ang tao mayroong physical na sakit na ketong, nilalayo sa karamihan ng tao, dinadala sa malayong lugar, yung walang tao. Kasi nga, ang katangian ng sakit na ketong, nakakahawa. No? Ang bilis makahawa niya, sobrang grabe yung virus niya. Kaya nung panahon na yon, ang taong may ketong nilalabas sa bayan, kaya ang sabi ni Lord, pag tinuloy natin basahin ito, ayan, habang papasok na siya sa isang nayon, sinalubong siya ng 10 ketungin. Tumigil ang mga ito sa may kalayuan. Verse 13. At sumigaw si Jesus. At sumigaw, Jesus, sabi nila, sumigaw yung mga may ketong, Jesus, Panginoon, mahabag po kayo sa akin. Sa amin, sabi nila. Pagkakita sa kanila ni Jesus, no? Pagkakita sa kanila, sinabi ni Jesus, lumakad na kayo at magpatingin o magpasuri sa mga pare. No? Habang sila naglalakad, silang lahat ay gumaling at luminis. Bakit sinabi ng Panginoon magpasuri, magpatingin sa pare? Kasi ang mga pare, ang nagsasabi, ilayo sila. Yung mga may sakit na ketong, dalhin doon sa ilang napuok. Kaya sinasabi ni Lord, magpasuri. Kasi pag sinabi ng pare, during that time, magaling ka na, wala ka ng sakit. Sige, pwede ka na makihalubilo rito. Dito ka na tumira sa bayan. Kaya doon sila pinapasuri ni Lord. No? E nung naglalakad sila, naramdaman nilang lahat, gumaling sila. Tuloy natin. Verse 15. Nang mapuna ng isa na siya'y magaling na, nagbalik siyang sumisigaw ng nagpupuri sa Diyos. 16. Nagpatira pa siya sa paanan ni Jesus at nagpasalamat. Sabihin nyo, nagpasalamat. Ang taong ito'y isang Samaritano. Hindi ba't 10 ang aking pinagaling at nilinis? Tanong ni Jesus. Nasaan ang siyam? Wala bang nagbalik upang magpuri sa Diyos, kundi ang dayuhang ito? Sinabi ni Jesus sa kanya, tumayo ka na at umuwi. Pinagaling ka ng iyong pananampalataya. Amen. Sabihin sa katabi niyo, pinagaling ka na. Hindi man physical ang pinagaling ni Lord sa atin, yung spiritual na leprosy. Leprosy is a type of sin. Tayo may mga sakit na leprosy, yun yung kasalanan. Na kapag tayo gumagawa ng kasalanan, ang bilis makahawa, di ba? Nung tayo hindi pa born again, anong gusto mo? Uminom.
O di may kakilala ka, halika, inuman tayo. Nahawa mo na siya ng kasalanan pag-inom. No? Nahawa mo na siya ng kasalanan paninigarilyo, pagsusugal. Spiritual leprosy yung kasalanan. Pero inalis na tayo ni Lord doon, pinagaling na tayo. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. No? Pinalaya na tayo ni Lord doon, kaya pinagaling na tayo. Kaya yung makatabi nyo ngayon, wala na yung sakit na spiritual leprosy. No? Dahil pinagaling na tayo ni Lord, pinalaya na tayo sa sakit ng leprosy kasalanan. Yan. No? Not physical. So kaya nga, ang sabi rito, verse 15, basahin ko lang sa English, one of them, when he saw that he was healed, turned back, bumalik, glorifying and praising and honoring God. Yun, pinangaralan niya ang Diyos. No? Pinaralangan niya ang Diyos at sumigaw. No? Pinarangalan. Yun. He lay his face downward at Jesus' feet. No? Thanking Him over and over. Yan. No? Sobrang nagpasalamat siya. Ikaw ba naman? Puro ketong ka dito. Nakakita na ba kayong totoong may ketong? No? Kasi pag may ketong ka, nauubos yung ilong mo. Kinakain ng virus, pati tenga, daliri, kamay, lahat yan. No? Meron tayong kaibigan, no, si Pastor Titus Ragot. Dating pastor ng JAL yon, nung nasa Mindoro pa nga kami noon, sa JAL. Ano yun, parang desperado na boy, gusto nang mamatay kasi nga, nakagano ng kamay niya. Tapos meron siyang leprosy, maitim siya. Kapepre sa Provincial Hospital sa Calapan. In-encourage namin, pinalakas namin ang loob. Alam niyo, gumaling. No? Ngayon, guwapo na yata. No? Talagang nagpapastor doon sa Santa Cruz, sa Marinduque. Nandun siya naka-assign, no? Ng JAL. No? Pinagaling ng Panginoon. Talagang physically. No? Wala. Desperado na siya. Gusto niya nang parang mamatay during that time. Mga 1983 yan, o 80 hanggang yan, no? O mga 89, yan, 1990. Yan. So kaya nga, maging sa Isla Verde, napunta po kami dyan eh. Yung Isla Verde, bago dumating ng Calapan, may Isla Verde dyan, sakop ng Batangas. Merong isang kubo doon, may isang lalaking merong leprosy. Walang lumalapit, kasi nga may keto, nakakahawa, no? Kaya yung kasalanan na spiritual leprosy, ang bilis makahawa niyan eh. No? But thank God tayo ngayon ay magaling na, malaya na sa kasalanan. Amen. Pinagaling na tayo. Sabi mo sa katabi mo, malaya ka na. Pinagaling ka ng Panginoon. Kaya magpasalamat ka sa Panginoon. Amen. Palapakan natin ng Panginoon. Hallelujah. No? Huwag tayo magsasawa na pasalamatan ng Diyos sa bawat araw, bawat oras, bawat pangyayari. Pasalamatan natin ng Diyos. Bakit? Kasi nga ang Diyos, pag nagpasalamat ka sa Kanya, nagre-release siya ng blessing, nagre-release siya ng himala, no? Na kahit parang wala pa talaga yung himalang hinihintay mo, magpasalamat ka lang. Nakita mo, banda-banda niya, andyan na yun. No? No? Ganun ang nais ng Diyos sa atin. Huwag tayong tumingin sa nakikita, sa nangyayari. Kasi may mga Kristiyano, dito, sabi ron, tinetes lang ni Lord yung faith ni Felipe. Alam na ni Lord ang gagawin eh. Parang yung mga nangyayari sa atin, sa pamilya, sa church, sa paligid. Alam ng Diyos ang gagawin. The best ang gagawin ni Lord. No? Kaya ang gusto lang natin, Lord, salamat. Bagamat may problema, bagamat hindi natuloy ang maganda naming plano, pero mas maganda ang plano ng Diyos. No? Ganun po ang lagi ang titignan natin. Behind the scene. Yung nasa likod ng pangyayari, ang titignan natin, hindi yung sitwasyon ngayon. No? Kasi si Lord, lagi siyang merong the best na maganda para sa atin. Pang-apat, no? Giving thanks to God will be the result of your being generosity. Giving thanks to God will be the result. Ang magbigay ng pasasalamat sa Diyos ay nagiging resulta yan ng dahil sa iyong pagiging mapagbigay. No? Dahil ikaw ay sobrang generosity, yung mga taong biniyayaan mo, yung mga taong pinagkalooban mo, nagpasalamat sa Diyos dahil sa buhay mo. Kaya dahil napaka-generous mong tao, napaka-mapagbigay mo, di ba yung mga taong pinagkalooban mo, Lord, salamat po sa buhay ni ganito. So, nagpapasalamat yung mga tao dahil sa buhay mo. No? Marami ang nagpapasalamat. Kaya ang sabi ng 2 Corinthians chapter 9 verse 11,
pasasaganain niya kayo sa lahat ng bagay. No, sa lahat ng bagay. Upang mas marami ang inyong matulungan. Yan, para marami daw yung matulungan natin, pasasaganain tayo ni Lord. Sa gayon, lalong darami ang magpapasalamat sa Diyos dahil sa inyong tulong na dadalhin sa amin sa kanila. No? Nadadalhin namin. Parang ganito yun eh. Di yung mga Kristiyano sa Korinto, dahil sa pagbibigay nila, binigay kila Pablo. Sina Pablo naman, dadalhin nila ito sa mga kapatiran. At dahil nagbigay sila, maraming magpapasalamat. Parang tayo, no? Nagkaloob tayo para sa gawain ng sambales, no? At dahil nagkaloob tayo doon, lahat ng kapatiran doon magpapasalamat sa Diyos dahil sa pagbibigay natin. Amen po ba? Ganun po 'yon, no? So kaya giving thanks to God will be the result. Naging resulta yung pasasalamat ng mga tao dahil sa iyong pagiging mapagbigay, dahil sa iyong generosity, no? Kaya sabi mo sa katabi nyo, kapatid, salamat sa buhay mo. Dahil nagbigay ka, maraming nagpasalamat sa Diyos. Amen. Palapakan natin ng Panginoon. Hallelujah. Praise God, no? You will be enriched in every way so that you can be generous on every occasion, no? And through us, your generosity will result in thanksgiving to God. Ayun, no? So kaya wag tayong magsasawa sa paggawa ng mabuti. For at the proper time, we will reap a harvest if we do not give up. Sabihin sa katabi nyo, wag ka magsasawa na gumawa ng mabuti. Dahil aani ka sa takdang panahon. Amen. Praise God. Yan ang salita ng Diyos. Galatians chapter 6, verse 9 and 10. Let us not become weary in doing good, for at the proper time we will reap a harvest if we do not give up. Ayan, pag hindi tayo nag-give up. Verse 10, therefore, as we have opportunity, bawat may pagkakataon, let us do good to all people, gumawa sa lahat ng tao, no, ng mabuti sa mga tao, especially, no, sabihin nyo nga, especially, to those who belong to the family of believers. Ayan, lalo na sa mga kapatid natin sa pananampalataya. No? Kaya yung ating mga pag-support, paggawa, pagkakaloob, pag-share ng meron tayong ma-share sa kapatid natin, praise God. No? Hanggat may pagkakataon daw, sabi ng Panginoon, yung pag-share natin sa kapatid natin, hindi pala yan nawawala ng kabuluhan. No? At tandaan natin yan ay isang handog na nakalulugod sa Diyos. Hebrew chapter 13 verse 16. Tingnan natin. Goy, pakiano mga Hebrews chapter 13 verse 16. Ayan. Basahin natin lahat. 1, 2, 3. And do not forget to do good and to share with others. For with such sacrifices, no? God is pleased. Nalulugod ang Diyos. No? Natutuwa ang Diyos. Di ba pag nakita niya, ang anak kong ito, ang daming natutulungan, ang daming nasusuportahan. No? Lugod na lugod ang Panginoon. Yun ay isang handog na nakalulugod sa Panginoon, isang sakripisyo. Yan ang sabi diyan. For with such sacrifices, God is pleased. No? Kaya nalulugod pala ang Diyos, natutuwa ang Diyos kapag tayo ay na-support na tulong. Amen po ba? Kaya nga meron tayong mission. Ayan. No? This coming November 21 to 24, pupunta naman po tayo sa Cagayan de Oro. Kasama ko ang ating Pastor Kiram. No? Last year, kasama ko si Pastor Neil doon. No? Tapos the other year naman, kasama ko si Pastor Dong sa Jensan. Pero itong nagdaan, kasama ko si Rev Stella, si Pastor Jam, Pastor Andrew, yan, no? Yung mga gawain natin doon. Kaya nga po yung mga isineshare natin para sa mission, sa gawain ng Panginoon, yan, isang handog na nakalulugod sa Panginoon. No? Kaya nga, naging kultura ng ating church na pag may pangangailangan yung church na ganito, yung lugar na ganito, ay nandun yung talagang nagkakaroon tayo ng sharing. No? Kita nyo sa FB natin, ang bilis ng pag nag-post ako, talagang nag-share ang mga kapatiran, ang mga kapastoran. Kaya nga, salamat sa Diyos dahil alam ko ang mga ginagawa nating ito na hakbang para masuporta ng ating mga outreaches ay nalulugod ang Diyos. Amen po ba? No? Kaya ang sabi roon, huwag tayo magsasawa
Sabi muli sa katabi mo, huwag kang magsasawa na sumuporta, na tumulong sa gawain ng Panginoon. Dahil malaki ang gantimpala mo sa langit. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Praise God. No? As I conclude, number 1, ano sabi? No? Giving thanks to God gives joy to the heart of God and release God's miracle. Honoring His name, napaparangalan natin ang pangalan niya. No? It results of being generous. No? Generous natin. Yan ang nagiging resulta. Nagpapasalamat ang mga tao. Psalms 136 verse 1 to 3. Oh, give thanks to the Lord, for He is good, for His mercy endures forever. Oh, give thanks to the Lord, the gods of God, for His mercy endures forever. Oh, give thanks to the Lord of Lords, for His mercy endures forever. No? Lagi tayong magpasalamat sa Panginoon kasi ang habag niya, ang biyaya niya, magpakialaman, talaga hindi nauubos. No? Kaya nga, have a thankful heart. Magkaroon tayo ng pusong mapagpasalamat. Whatever the situation is. Anumang sitwasyon, pasalamat ka pa rin. No? Nadulas ka man, I thank you, Lord. In Jesus' name, walang masakit sa akin. No? Di ba? Minsan bigla ka nadulas, di mo inaasahan eh. No? Hindi yung nadulas ka kung ano-ano sinasabi, lalo na yung mga babae. No? Ay, ganito, ganyan. Asan? Sabi naman ng lalaki. No? Ay, kabayo. No? May karugtong pa yun. No? Dapat, kung merong nangyari, ay, thank you, Lord. Praise God. Hindi ako nasaktan. Ayan. Ay, thank you, Lord. No? Kailangan lahat ng ginagawa natin. Lord, salamat sa pagkain, salamat sa tubig, salamat. Umaga na naman, salamat, Lord, sa protection mo sa amin. No? Salamat. Lagi tayong magpasalamat. No? Lord, salamat sa buhay ng katabi ko, ng kapatid ko. Sabi ko nga kahapon, nung magturo ako doon ng umaga. Kahapon nga, nung umaga na yun, Hindi, nung makalawa na umaga. Kasi may mga kaibigan akong pastor, mga bishop, yung iba, bata-bata pa, ang buhok, syagi na lang. Siya gilid, nandito ang buhok ko. Siya gilid. Nawala na pala yung nandito. No? Yun naman iba, BMW. Buhok mo, wig. Yan, BMW. No? Kaya salamat sa Diyos, hindi pa tayo nag-wig. No? Buo pa tayo. No? Magpasalamat tayo dahil wala sa atin dito. No? Kasi nga, ang buhok ng iba, wig na lang eh. BMW. No? Yung iba naman, shaggy. Shagilid ang buhok. Yan, nandito. Kaya magpasalamat tayo malalakas at buo ang paa. Yung iba kasi mareklamo. No? Yung iba, hindi makapagpuri, makapagpasalamat kay Lord. Maraming dahilan. No? May pinost nga ako babae, parang walang paa. Sumakay lang sa motor, galing pala sa simbahan niyo, walang paa. Iba, may paa hindi makapunta sa simbahan. No? Maraming dahilan. Ako, may problema kami. O di lalo ka nga lumapit kay Lord, may problema ka, di para malutas ang problema. Yung nga, putol ang paa, babae, nung uwi na, sumakay sa motor. No? Galing doon sa church, nagsimba. No? Sumamba sa Panginoon. Kaya, magpasalamat tayo sa Panginoon. Amen po ba? No? Sa lahat ng sitwasyon, anumang panahon, anumang pagkakataon, doon nga po, nung first day namin, grabe yung ulan. Sobra, pinasok ng tubig yung loob dahil hindi pa namang nasisimento. No? Pero darating din po yun. Dalawang grabing ang lakas ng ulan. Pero nabasa nga po yung mga tent ng mga kapatira, mga taga Salinas. No? Nabasa yung nila, kumot, unam, pinasok din ng tubig. Pero hindi, kahit nangyari po yun, tuloy pa rin ang pagpupuri at pagsamba kay Lord. Tuloy pa rin ang pasasalamat. Walang natinag. No? Kaya nga alam ko, ang Diyos ang magpo-provide at siya ang magbibigay ng pagpapaayos ng mga plano natin doon. Maraming toilet, mga CR, paliguan ng kababaihan, mga rooms. No? Kasi pinagtiwalaan po tayo ng Diyos ng lugar na napakaganda po ng lugar. So kaya nga sabi ko, Lord, sa iyo ito at lahat naman to, ikaw may-ari, iiwan namin ito isang araw, pinagtiwala mo lang sa amin. Amen?
Lahat ng meron tayo, hindi natin aangkinin yan. Kay Lord yan. Amen. No, gamitin para sa Panginoon. Kasi kung bukas makalawa, dumating siya, di wala na, tapos na. At kung hindi pa, at wala na tayong lahat, yung mga anak apo natin ang matira, di meron silang gaganap ang gawain sa Panginoon. No? So kaya nga magpasalamat tayo sa Diyos. No? Giving thanks to God releases God's miracle. Nagre-release siya ng himala. No? Kaya magpasalamat tayo, Lord. Salamat sa provision. Salamat sa pagpapaayos ng aming masasabi na nating camp. No? Kasi wala tayong sariling lugar eh. Eh yun, sarili na natin po yun. No? Ano mang development yun. Para kay Lord yun. Kahit may bagyo, signal number 1 and 2. Kasi sa Mindoro, gustuin ko man doon magkaroon tayo ng 1 hektarya. Eh pagka signal number 1 at wala namang bagyo, malakas na ulan, wala nang barkong biyahe. Eh wala namang ulan. Walang hangin malakas, pero may signal number 1, wala nang biyahe. Eh ito, by land, no? 3 to 4 hours, ando na po tayo. At napakaganda po talaga ng lugar. Gusto nyo ba talaga makarating doon? Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Amen. Magiging bahagi po tayo ng pag-aayos po ng lugar na yon, no? Kasi atin po yon, hindi ko inaangking-aking yon. Kay Lord yan, atin lahat yon. Amen po ba? No? Kaya po, salamat sa Panginoon. Ang Diyos ay magre-release ng blessing ng himala para yung lugar na yun ay ma-develop para next year pag nagkampo tayo doon. Kasi magkakamp tayo doon eh. Kung tayo mga 200 person, kaya yon, ano, Pastor Dong, no? Basta may mga room, may mahabang tulugan, may mga toilet, CR, no? Ang paliguan, gagawa rin tayo doon. Tsaka maligo tayo sa running pools, running water, no? At kulang po yung time ng paliligo kasi inayos lang po nung ating mga staff yung ng coordinator yung time, no? At parang yun po yung nilagay ni Lord sa heart ko na mag-youth fellowship do o camp kasi para masundan yung nakaraang September ba o August yung gathering ng youth dito. Para yung momentum ng apoy ng pag-ibig nila kay Lord magtuloy-tuloy. Kasi pag na-stop yan ng 4 to 5 months, manlalabig ang mga youth, no? Kailangan magdire-diretso yung kanilang gawain. No? Kaya sabi ko nga, isama na yung maraming youth. Eh wala, ilan pa rin din palang naisama. No? So napakaganda po talaga, grabe po. So kaya nga po, magpasalamat tayo sa Lord. No? Ngayon, magpasalamat tayo dahil nandito tayo, malalakas. No? Kaya yung mga maibabahagi natin sa mga darating na panahon, pag nagkaroon tayo na ng, lalo na by December, yan po, magkakaroon muli tayo ng second first fruit, no? I-aayos natin yung iba rito, tapos yung iba, i-share natin doon para mapaganda po yung lugar na yon dahil sa atin naman po talaga yon, no? Makita nyo, maraming madidevelop po doon magaganda, no? So kaya nga, magpasalamat na tayo kay Lord ngayon pa lamang, no? Amen. Tumayo tayong lahat. Ibe-bless ni Lord yung mga negosyo nyo, kabuhayan nyo, trabaho nyo, no? Ano mang meron kayo, pasasaganain ni Lord yan, magpa-prosper yan, no? Para makasupport tayo sa gawain ni Lord. Sabi mo sa katabi mo, God will use you as a kingdom financer here on earth. Tagalog, gagamitin ka ng Diyos para maging financer niya dito sa kaharian niya sa lupa. No? Gagamitin tayo ng Panginoon. No? Kaya, praise God, ngayon po umaga na ito, let us utter of thanksgiving to God, magpasalamat tayo sa Panginoon. Kung meron mga pangit na sitwasyon, magpasalamat tayo sa Diyos dahil pinayagan ng Diyos na dumating sa iyan para makita mo ang kapangyarihan at kadakilaan ng Diyos na huwag tayo manatili dyan sa pangit na sitwasyon. Magpasalamat tayo dahil yung pangit na yan, pagagandahin ng Diyos. No? Lahat ng pangit sa buhay natin, aayusin, pagagandahin ng Panginoon. No? Dahil ang Diyos natin ay Diyos na makapangyarihan, buhay siya totoo, ayaw niya na tayo ay nakakaranas ng kalungkutan, kundi ang nais ng Panginoon, lagi tayong may kagalakan at masaya ang buhay natin sa Kanya. No? Yumuko tayong lahat at pumikit. Taas natin ang kamay natin sa Panginoon. Thank you, Lord. Salamat po, Panginoon. Awitin natin na dakila ang Diyos natin. Thank you, Lord.
Great is the Lord. Great is the Lord and most worthy of praise. The city of our God. The city of our God, the holy place. The joy of the whole The earth. joy of the whole earth. Great Great is the Lord in whom we have the is the Lord victory. in whom we have the victory. He aids us against the enemy. He aids us against the enemy. We bow down on our We knees. bow down on our knees. And Lord, we want to lift your name on high. And Lord, we want to lift your name on high. And Lord, we want to thank you Lord, we want to thank for the worship done in our for lives. the worship done in our lives. And Lord, we trust in your unfailing love. Trust in your unfailing love. For you alone are God eternal. You alone are God eternal. Throughout earth in heavens above. Sing it again. Great is the Lord, and He's worthy to be praised. Great is the Lord who's worthy Of praise. The city of our God, the city of our God, the holy place, the joy of the whole the earth. joy of the whole earth. Great is the Lord in whom We have the victory. He aids us against the enemy. We bow down on our we knees. bow down on our knees. And Lord, we want to lift your name on high. And Lord, We want to lift your name on high. And Lord, we want to thank you we want to thank you for the worship done in our lives. And Lord, we trust in your unfailing love. For you alone, for you alone are God eternal throughout earth and heaven. and Lord, we want to lift your name on high. And Lord, we want to lift your name on high. And Lord, we want to thank you for the worship done in our lives. And Lord, we trust in your unfailing love. For you alone are God eternal throughout earth. For the last time, itaas natin ang pangalan ng Panginoong Yesus at magpasalamat sa Kanya. And Lord, we want to lift your name on high. And Lord, we want to thank you for the worship done in our lives. And Lord, we trust in your unfailing love. For you alone are God eternal throughout earth in heavens above. For you alone are God eternal Throughout earth and heaven above. Sa oras na ito, mga magulang kapatid, let us utter of thanksgiving to God. Pasalamat tayo sa Panginoon. Sige po, pasalamatan natin siya. Lord, salamat sa provision mo, sa favor mo sa amin, sa blessing.
may parating na himala at malaking pagpapala sa aming lahat, sa bawat isa. Thank you, Lord, dahil ikaw magbibigay ng mga biyayang kailangan ng iyong mga anak. Pasalamatan natin, Lord, dahil kayo pinagaling na. Sige po, pasalamatan niyo siya. Thank you, Lord, for the healing, for the strength. Lord, I'm blessed. Thank you, Lord. I'm anointed, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord, for the strength, for the joy, for the protection of our family, our loved ones. Yes, sige po, pasalamatan niyo ang Panginoon. Thank you, Lord, sa blessing. Lord, salamat. Uunlad, lalago ang mga negosyo ng mga anak. Lord, in the name of Jesus, blessing after blessing, miracle after miracle. Lord, sunod-sunod ang tagumpay na ibibigay mo sa mga anak, pagpapala, materially, financially. Thank you, Lord, salvation ng pamilya. Thank you, Lord, hallelujah. Yes, Lord, salamat. Thank you, Lord, sa iyong kabutihan, sa iyong biyaya. Salamat, Lord, hallelujah. Yes, hallelujah. Thank you, Lord, salamat. Yes, continue to thank God. Thank you, Lord, sa bagong buhay. Salamat sa kinakain namin araw-araw, sa mga blessing. Lord, sa protection mo, sa pag-iingat mo sa amin. So, Lord, salamat sa patuloy pagpapagaling sa mga anak mong may sakit. Thank you, Lord, for the miracle, for the deliverance. Thank you, Lord, patuloy mo kami binabago araw-araw. Salamat, Panginoon, sa pag-iingat mo sa bawat isa sa aming mga anak, manugang at mga apo. Salamat, Lord, sa katagumpayan. Lord, salamat pa sa saganay mo mga negosyo ng mga anak. Uunlad, lalago. Magdadala ka ba ng maraming kliyente sa kanilang mga paninda? Lord, sa kanilang trabaho, i-bless mo, Panginoon. Yes, Shikarabarakanda. Yes, continue to thank the Lord. Lord, salamat sa buhay ng aming mga musician. Kay Brother AJ, Panginoon. Kay Brother Shikarabarakanda. Kay Brother Ban, Sister Mariel, Pastor Albi, Lord, kay Ian Ogam. Lord, hallelujah. Kay Brother Dudes, Panginoon. Kay Mami Ian, oh Lord. Kay Lord, Shikarabarakanda. Kay Mariel, Panginoon. Lord, salamat. Salamat, Lord, sa magandang lugar na ito na binigay mo sa amin sa church sa malamig na panahon. Aircom. Thank you, Lord, sa mga upuan, sa mga tubig, Lord God. Lord, salamat, Panginoon, sa buhay ng bawat isa. Thank you, Lord, sa buhay ng aming mga kapatid na dinadala mo rito. Lord, sa mga nanghihinay, palalakasin mo. Sa mga wala rito, salamat. Patatatagin mo sila, palalakasin mo sila upang sila'y mabalik dito at maglingkod, magpuri, magpasalamat sa iyo. Lord, salamat. In the name of Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. And Lord, we want to lift your name on high. And Lord, we want to thank you for the works you've done in our lives. And Lord, we trust in your unfailing love. For you alone are God eternal, throughout earth in heavens above. Manap kayo ng kapartner, hindi ang katabi nyo. Manap kayo ng kapartner, umikot po kayo. Sige po, mga tatay, lalaki. Sige po, ikot, hindi yung katabi nyo, hindi yung mahal nyo sa buhay. Umikot po kayo, lalaki sa lalaki, babae sa babae. Ayan. Sister Au, yan nasa kaliwa mo. Ayan, si andito, anak na yan. Yan. Magdeklara kayo sa kanya na kung anong gusto niyo sabihin, mangyayari yan. Sabihin mo sa kanya kung anong gusto mo sabihin, magdeklara ka at magpasalamat ka. Sige po. Thank you, Lord. May bless niyo si Brother Van exceedingly abundantly. More strength, more favor, more blessing, oh God, in Jesus' name. More anointing. Lord, mga kayo dalawa. Kayo ni Mamita. Thank you, Lord, sa buhay ni Kuya Dudes, Lord. Patuloy mo siyang palakasin. Patuloy mo siyang pasiglahin. More peace, joy, strength, Lord. I-bless mo po siya. Kalusugan, lakas ng katawan, ibigay mo, Lord, in Jesus' name. Yes, favor upon favor, miracle upon miracle, blessing upon blessing. Lord, patuloy siya maglilingkod sa iyo. May bless mo siya, Panginoon, in Jesus' name. Lord, hallelujah, patuloy mo siya lububan ng kalwalatian. Lord, I declare your blessing upon him, favor upon favor. In Jesus' name. Thank you, Lord. Yes, Sikarabarakapta. Lord, maging ang batang ito, Lord God. Thank you, Lord. I pray, Panginoon, i-bless niyo po ang batang ito. Pwede palakasin, buhay niya, palakasin, pasiglahin, at ang siyang gabaya. Thank you, Lord. Hallelujah. In Jesus' name, Lord. Salamat po. Thank you, Lord. And
Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for the answered prayer. Thank you, Lord, lahat ng diniklara namin ay mangyayari. Increase your anointing, increase your blessing, increase your favor, increase your grace, increase your love. Oh, yes, Lord, Lord, be it done according to your will. Yes, hallelujah, hallelujah. Lord, Lord, pinagpala nyo ng bawat isa, Panginoon. Lord, Lord, thank you, Lord, for the answered prayer, for the miracle. Thank you, Lord, for the provision, for the blessing. Thank you, Lord, thank you, Lord, thank you, Lord. Salamat po, Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Salamat, salamat, Lord. Lord, thank you, Lord, thank you, Lord. I-increase mo, Panginoon, ang income ng church, oh God, ang tithes and offering, upang matugunan ang mga pangangailangan pa po nito, Panginoon. Yes, in Jesus' name, in Jesus' name. Lord, kokobera mo ng kapangyarihan ng pamilya ng bawat isa. O protectionan mo, Panginoon. We declare healing, Lord, sa aming makatawan in Jesus' name. We declare miracle, we declare blessing, we declare strength. In Jesus' name, peace and joy. Lord, Lord, salamat, salamat. Pinagpala nyo ng bawat isa. Thank you, Lord, thank you, Lord. Salamat, salamat. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Oh, thank you, Holy Spirit, for your mighty moving. Thank you, Lord, for leading us in the way, Lord, that we should go, oh God. Salamat po, Panginoon. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Salamat, salamat, Lord. Thank you, Jesus. Salamat po, Panginoong Jesus. Oh, hallelujah, hallelujah. Yes, thank you, Lord. Amen, amen. Hallelujah, palapakan natin ang Panginoon. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for the answered prayer. Thank you, Lord. Salamat, salamat, Panginoon. Oh, thank you, Jesus. Amen. Sabihin niyo uli sa katabi niyo, salamat sa buhay mo. Sa likod, sa kabila, salamat sa buhay mo. Napagpapala ako sa buhay mo. Nabe-bless ako sa buhay mo. Amen, amen. Sige po, maupo ang bawat isa. Tayo dumako sa isang mahalagang gawain. Amen. Praise God. Sa magandang umaga po muli sa bawat isa. So bago po tayo magbigay po sa Panginoon o magbalik sa Panginoon, I just want to share this testimony with everyone po. Paano ba? So, I think ito pong testimony na to ay countless times na share na namin during midweek service. And I feel like it is kailangan din pong naming i-share ito sa congregation kasi this is something that happens hindi lang po syempre sa buhay namin but to every one of us. So last month po kasi, September 2025 is actually a challenging month for our business. And I think karamihan po ata ngayon sa businesses ay talagang may challenges. And ano po ba ang pinagkaiba natin dun sa other businesses and ano po ba ang pinagkaiba ng Comfy Mommy? So, dun sa business po na ibinigay sa amin ng Panginoon. September, sa buong 4 years po ng business namin, last month, yun po yung pinakamababang sales. Actually, negative pa nga po kasi syempre may mga overhead expenses, may mga pinapasahod po tayo, and marami din po tayo syempre sa production natin, malaki yung nilalabas natin doon. Tuloy-tuloy yung bills, pero yung sales, hindi na siya akma. So parang doon September, grabe, sabi namin, there was a brief moment of doubt, siguro a brief moment of fear na, hala, paano na to? Ano na, bayaran na. Bayaran na kasi malaki talaga yung nilalabas namin every week actually. So paano na to? Bayaran na. So sabi ko kay Shelem, meron na ba tayo? May fund na ba tayo dito? Ganyan, para if ever makiusap tayo, ganyan. Tapos sabi ni Shelem, ano yan? Meron yan. Meron yan. So that faith, parang ako, I was personally okay. Nagkaroon ako ng somehow kapanatagan. But in my personal encounter with the Lord, talagang
sabi, nung nag-aasa ko sa Panginoon, whenever I pray and talk to God, pinaalala niya sa akin na for the past 4 years, we've been giving our tithes. So, yung Comfy Mommy, siyang nagbibigay siya ng tithes. Not a single month, I think, na nag-miss kami or nag-miss ang Comfy Mommy sa pagbibigay niya. So, yun yung nagbigay sa akin ng assurance, ng faith. Kasi sometimes, when we encounter challenges, iniisip natin, dagdagan natin yung racket natin, dagdagan natin yung trabaho natin, kumbaga mag-overtime tayo sa work o kaya humanap tayo ng other source of income. But doon, God gave us peace. Actually, binawasan pa nga namin yung trabaho kasi every Wednesday, live selling talaga yon. Pero sabi namin, okay Lord, we will give this, itong Wednesday na to, kasi yung Wednesday talaga, yun lang yung available na time ng model namin. Hindi na ako pwede masyadong maggagalaw. So, nag-a-adjust kami. But yung Wednesday na yun, sabi namin, okay, Lord, hindi ikaw mag-a-adjust sa amin. Kami ang mag-a-adjust dun sa'yo, sa schedule mo. So, by faith, sabi namin, syempre pag live selling, mas maraming kita or mas merong mas maraming nag-order. Pero sabi namin, di ba, you can really see, iba yung thinking ng Kristiyano sa thinking ng mundo, na instead of adding more jobs or adding more work sa'yo, we gave up that day for the Lord. Talagang binigay namin sa Kanya yung Wednesday na yun kasi midweek service. So, true enough, binigyan kami ng Lord ng peace dahil alam namin na for the past 4 years, we've been faithful in giving our tithes, and dun sa peace na binigay ng Panginoon sa amin was, kung faithful tayo sa Panginoon, He is above more faithful to us. If we know that we're giving, we cannot really outgive God. So, doon pinanghawakan namin that His promises are true. So, let's just rest in assurance. Kumalma tayo, chill. Kahit na syempre marami ring, hindi lang naman kami, but we'll also have other staff. So, sabi namin, okay, let's just chill. Bigay natin sa Panginoon ito because it is really not by our own wisdom, knowledge, or racket, or kahit ano man po ibigay man namin ang 100% naming effort sa pagtatrabaho or sa business namin, we cannot really outgive the Lord. Ang Panginoon lang, ibigay natin yung nararapat sa Panginoon, whether it is in monetary, in effort, in time, because in His due time, we will reap a harvest. Doon sa due time na yun because our God is sovereign. Not our time, not our schedule. God knows when we need it the most. And the good news is, September was a challenging month, but October was a redemptive month for us. Dahil dun sa challenge na yon, it was also a wake-up call for us to, matagal na naming pinaplano na mag-build ng website, pero laging sa susunod na lang. Actually, last years na yun eh. Kumbaga, hindi, sa susunod na lang. Pero, miraculously, in siguro 2 weeks lang talagang pinagtrabahuhan ni Shalem yung website namin. Talagang si Lord ang nagbigay ng lahat, ng strength, ng wisdom kung paano niya gawin. Kasi hindi naman niya yun pinag-aralan. Kasi dapat professionals gumagawa nun, di ba? Sa inline sa work nila. Pero praise the Lord kasi nothing is really impossible for Him. And it is Him who gives us the ability, hindi lamang to produce wealth, but also to produce things that iniisip natin na hindi talaga natin kaya. And what is the key is really obedience. And sometimes marami na po tayong naririnig or lagi po tayo every Sunday naririnig natin, give your tithes, give your offering to the Lord. Pero what
what holds us back? Ano po ba yung bakit tayo nagsa-struggle? Bakit hindi natin siya fully mai-surrender sa Panginoon? Alam niyo po yung isa na nung September ko rin siya actually na-receive, and shinare ko rin siya ng isang midweek service natin na the key really is humility. Alam niyo po kasi ang humility, in a Christian's perspective, it is not self-centered. True humility is God-centered. When we truly acknowledge who the source is, whether yung katulad po kanina, ang team po natin ngayon is pasasalamat. And it takes humility to acknowledge na it is not really our strength, but it comes from the abundance of our grateful heart na ina-acknowledge natin ang Panginoon na source ng lahat ng mayroon tayo, ng pagkain, ng clothing, ng bahay, ng good health. It all comes from the Lord, and it takes humility to accept that. Kailangan po natin ng humble heart na i-accept na hindi to dahil sa sarili natin, but it all comes from the Lord, and it is just right. It is just right that we give what is due to Him because we acknowledge na siya ang may bigay ng lahat, and just 10% of it ang kailangan nating ibalik sa Panginoon. If we start acknowledging that, if we start to humble ourselves and look God as the center of everything, it will be easy for us to just really give our tithes and offering to the Lord. At patuloy tayong magpagamit whenever there are opportunities ang Panginoon na makapagbigay tayo. Grab natin yon. And once na sinend mo yan, once na nilagay mo yan, yung envelope mo, nilagay mo na yan, ilagay mo na rin yung worries, ilagay mo na rin yung fear, kasi tatanggalin na rin lahat ng Panginoon yan. And let us have that courage and confidence na once na binigay natin sa Panginoon, ibinalik natin what is due to Him, we will reap a harvest in His due time. Amen. Sige po, let us all prepare our tithes and offering, and let us all pray. Lord, maraming salamat, Panginoon, sa umagang ito. Thank you, Lord, for another opportunity, O God, to just give back, O God, kung ano po ang ibinigay niyo sa amin. Sa oras na ito, Panginoon, we humble ourselves and just look to you, O God, for all the works that you've done in our lives, Panginoon, that alam namin na kung wala kayo sa buhay namin, O God, wala ang lahat ng ito, walang saysay ang lahat ng ito. And right now, Lord God, as we give, we fully surrender, Panginoon, that Lord, alam namin na kayo ang siyang bahala sa amin, O God. That Lord, as we give, we surrender our worries, our fears, our doubts, Panginoon. At papalitan ito, Panginoon, ng confidence na nanggagaling sa inyo, Panginoon, that you are able to do great and mighty things in our lives, Panginoon. Lord, maraming salamat sa inyong pagkilos sa buhay ng bawat isa for meeting the needs of your people, Panginoon. That, Lord, we will continually serve you, O God, through our finances. We will continually serve you through our efforts, our time, our whole lives, Panginoon. We offer unto you alone because, Lord, you are our God who is faithful to your promises, Panginoon. And right now, we claim and we know ang bawat isa sa amin ay matagumpay na, Panginoon, dahil pinipili namin na lumakad sa inyong salita at gawin ang inyong salita, Panginoon, sa araw-araw na ibinigay niyo sa amin, Panginoon. Pipiliin namin to just fully trust in you, to walk in your word, O God, every day of our lives. We praise you, O God. We honor you. We magnify your holy name. In Jesus' name, amen.
with all the wonderful things you give us. Then we lift them up and give them back to you. Everything I am, everything I am, everything I'll be, everything I'll be. I give it to you, Lord. I give it to you, Lord. And do it thankfully, thankfully. Every song I sing, every praise I bring, everything I do is a gift to you. Everything I have, everything I have, all you've given me, all you've given me. I give it to you, Lord. I give it to you, Lord. And do it thankfully, thankfully. Every song I sing, every praise I bring, everything I do is a gift to you. Everything I am, everything I am, everything I'll be, everything I'll be. I give it to you, Lord. I give it to you, Lord. And do it thankfully, thankfully. Every song I sing, every praise I bring, everything I do is a gift to you. Is a gift to you. A complete gallery of looks ready in moments right on your website. Po tayo nadako sa ating Holy Communion. At ito ay ginagawa natin once a month bilang tanda ng ating pag-aalaala sa ginawa ng Panginoong Jesus sa krus ng Kalbaryo. No? 2,000 years ago, He died on the cross, and after 3 days, He rose from the dead upang patunayan na ang lahat ng nananalig sa Kanya, kung paano siyang namatay at muling nabuhay, ganun din bubuhayin niya ang lahat ng nananalig na pumanaw na. Ano po? Kaya nga po, itong banal na hapunan ay isang sagradong iniwan ng Diyos sa atin upang ating ganapin, no, na sa tuwing kakain tayo ng tinapay na ito'y simbolo ng katawan ng Panginoon na inihandog sa atin. Ang ostia o bread na yan ay simbolo po yan ng katawan ng Panginoon na inihandog niya sa atin upang tayo ay kanyang pagalingin sa ating makaramdaman. Ayon sa salita ng Diyos, sa mga sugat niyang tinaglay, pinagaling na tayo. No? Kaya i-claim po natin yon. At sa dugo niyang nabuhos sa krus ng Kalbaryo, ang sabi ng banal na kasulatan, tayo ay hinugasan ng kanyang dugong banal. Kaya po ito ay ating gaganapin bilang pag-aala-ala sa ginawa ng Panginoong Jesus sa krus ng Kalbaryo. At sinasabi ng unang Korinto 11:23 hanggang 27 ay bago tayo mag-partake sa banal na hapunan, ay siyasatin mo na raw ng isang tao ang kanyang sarili. No? Kung siya ay karapat-dapat na makibahagi sa banal na hapunan. Dahil kapag tayo nakikibahagi rito at hindi natin binibigyan ng halaga, no, yung katawan at dugo ng Panginoon, ay nagkakasala daw ang tao. Kaya kailangan ay sa pakikibahagi natin ito, siyasatin natin ng sarili natin bago tayo mag-partake sapagkat
marami na raw ay pumanaw dahil sila'y kumuha ng hatol sa kanilang sarili sa hindi pagpapahalaga sa katawan at dugo ng Panginoon. Kaya bago tayo dumako rito, tayo muling tumayo lahat ang bawat isa. Yumuko tayo at pumikit, manatiling nakatayo, at sumunod po tayo sa maiksing prayer na ito. Sabihin po nating lahat, Panginoong Yesus, muli akong nag-aalay ng buhay sa iyo. Patawarin mo po ako sa aking makasalanang nagawa. Sinadya o hindi, linisin niyo ang aking puso ng iyong dugong banal. Gawin niyo po akong karapat-dapat na makibahagi sa banal na hapunan. Marami pong salamat. Ito aking panalangin. Amen. Ako na lang mag-pray, Lord, pagpalain niyo po ang mga tinapay at juice na aming kakainin, simbolo ng iyong katawan at dugo na nabayubay at nabuo sa krus ng Kalbaryo. Pagpalain niyo po ito at magsilbing kagalingan lakas na aming katawang lupa. Salamat po, Ama. Ito aming panalangin sa pangalan na aming Panginoong Yesus. Amen. Sige po, kumuha ng buo ng bawat isa. Sabay-sabay tayong kakain at iinom. Kanin makibahagi. Ito ang tinapay ng buhay. Kanin mo makiisa. Ang katawan binayubay Upang ikaw ay mabuhay. yan ang katawan Naghirap upang iyong kamtan. buhay na walang hanggan. Meron na po lahat sa likod, itaas natin yung mga meron na. Ama, narito po ang ostya o tinapay, simbolo ng katawan ng aming Panginoong Yesus na nabayubay sa krus. Sa amin pong pagkain ito ay dumalo ito sa aming loob ng katawan na inaangkin namin that by your stripes, Lord Jesus, we are healed. We claim healing, Lord. We claim strength. Thank you, Father, in Jesus' name. Sabay-sabay natin kainin. Amen. Lord, salamat sa juice, simbolo ng dugo. Sa pag-inom po namin ito, dumaloy sa aming mga ugat. Ang paglilinis at maalis sa mga bara, sa mga ugat namin, sa puso, sa artery. At inaangkin namin ang complete healing, Lord. In Jesus' name, amen. Inumin po natin. Thank you, Jesus. Amen. Sige po, ipasok nyo lang pakaliwa, pakanan. Thank you, Lord. Manatili tayo sa diwa ng prayer. Yes, thank you, Father. May the love of the Father and the blessing of the Son of God and the sweet fellowship of the Holy Spirit be upon us. In Jesus' name, amen. Amen. Sige po, maupo muna ang bawat isa para sa mahalagang announcement. Praise. Nandako po tayo sa ating announcement. Sa November 3 to 5 po, Monday to Wednesday, ang ating pong prayer and fasting. And ang ating mga prayer items po ay isasend na lang po sa ating group chat po. Ngayon darating naman po na ito po. Receive It Now, episode 2, which is Peace po. Ito po ay live ngayong November 3 sa ating Facebook page, 7 p.m. po. So makakasama po natin si Pastora Jonah at si Pastora Vicky po. So, if available po ang bawat isa, tayo po yung mag-join sa live po na ito. 7 p.m. po ito, Monday po.
Ayan po, ang ating home midweek service naman po, ito po ay mamumove ngayong week lang naman po ng Friday, November 7, dahil po may pupuntahan po sila Bishop na National Prayer for Peace. Ito po ay gaganapin naman sa Barangay Corazon de Jesus, San Juan City. So, ang ibang details po kung kailan po aalis ay isasend na lang din po rin sa GC. Ayan po. Ang home midweek service po natin ay kila Sister Sha po. Sa Friday po ito. Sa November 8 naman po, Saturday naman po ito, sa magkakaroon po ng Women's Fellowship. So, sa GC na lang po ulit sasabihin yung ibang details po. Upcoming events. Ayan po. For youth service naman po dito sa Molino, with the theme Strengthen Your Core, November 22 po. Sa tanghali din po ito, so we invite every youth po na tayo po yung mag-join dito po sa church and magkakaroon po ulit tayo ng, ito po yung third na topic po natin sa youth service po natin. Ayan po, word and prayer naman po sa November 28, 2025, 8 p.m. naman po to 12 midnight po. So we invite everyone po na tayo po yung mag-join, tayo po yung patuloy na mag-soak sa presensya ng Panginoon at makinig sa kanyang salita. December 7 po, ito po ay first Sunday of December. Ito na rin po ang magiging journey Christmas party po natin. So makakasama po natin ang sa Salinas, sa Lipa, sa Paranaque po, maging sa Pasig po. Dito po tayo mag-celebrate sa church po. And yung ibang details po at ipoprovide na lang din po sa mga darating na araw po. Ayan po. For our social media accounts po, sa Jesus Lifted Up Church, ang ating Facebook and YouTube. And meron din po tayong Instagram na jblue_church. So pwede po natin makita lahat ng mga announcements, mga live streaming po natin dito sa mga accounts na to. And pwede po natin i-share sa ating mga kaibigan, mahal sa buhay po. And kung gusto po nating i-replay, punta lang po tayo sa mga accounts po na ito. So yun lamang po sa ating announcement. Okay po. So, invite naman po natin yung mga first-time visitor po sa umagang ito. Si Prince Jaden Evangelista, Eliza Hosel Evangelista, John Kane Evangelista, at si Jefferson Evangelista. Amen. Sige po, tayo po'y pumunta dito at ipag-pray po kayo ni Bishop. Amen. Sige, pag-pray natin sila. Ayan. Praise God. Amen. Dito. First time po nilang nakasama natin sila from Paranaque. Ayan, no? At ito natin ang kamay natin sa kanila. Lord, salamat sa Evangelista family. Alam namin, dinala mo sila rito upang makapakinig sa iyong salita at magpasalamat sa iyong biyaya at kabutihan sa kanila. We pray, Lord, na sila magtutuloy-tuloy na maglilingkod sa iyo at sasamba. Pasasalamatan ka habang nabubuhay. We release, Lord, your blessing upon this family of Evangelista. Sila'y patuloy na makaranas ng iyong mayamang biyaya at pagpapala. Ingatan niyo po ang buong pamilyang ito at sila'y makaranas ng tuloy-tuloy na kabutihan mo at katapatan. Pinagkakatiwala po namin sila sa iyong buong pamilya. Hindi mo sila pababayaan kailanman. Sila'y lalago, uunlad at gagamitin mo sa paglilingkod sa iyo. Thank you, Lord. Marami pong salamat. We give you honor, praise, and glory in Jesus' name. Amen. Praise God. God bless you, ha? Oh. Amen. Sige. Meron po tayong meeting after service. Wag uuwi yung ating mga workers, leaders, at saka yung sinulat ko sa GC na makakasama kayo, at saka yung gustong sumama sa Wednesday, 1 p.m. tayo alis dito. Before 1, aalis na tayo papunta sa San Juan. Ano po yun? Aircon yun. Parang Araneta Coliseum siya. Pero maliit lang. At parang gym ganyan. At makakasama natin doon si Apostle Rene Carillo. Magtuturo siya about prayer and sanctification. Yan national prayer for peace sa ating bansa. No, maganda po yan. Kaya yung mga makakasama, before 1, nandito na po tayo sa Wednesday. Ayan.
Praise. Ngayon naman po lahat ng mga birthday celebrants ng November ay inaanyayahan po namin sa harapan, maging sa mga may wedding anniversaries po at ipagpipray po kayo ni Rev Stella po. Lahat po ng may birthday ng November po, Praise the Lord. Si Miles. Okay, meron na. Wala na? Wala na? November. Ha? Nakiki-birthday ka? Wedding. Praise the Lord. Congratulations. Ilan taon? Ilan taon na daw? Oh, ba't parang alam pa ni... Mukhang alam pa ni Lynn sa inyo, Praise the Lord. Sige po, ito natin ang ating mga kamay sa ating mga kapatid na magse-celebrate ng kanilang birthday at wedding anniversary. At ito'y isang paraan na kung saan ay maipapakita nila at mapapadama sa ating Panginoon ang kanilang taus-pusong pasasalamat for this new year na ibinigay sa kanila ng Panginoon. Thank you, Lord. Lord, sa oras pong ito, tinataas po namin ang aming mga kapatid, Panginoon, na narito sa harapan. Nagse-celebrate sila, Panginoon, ng kanilang physical birthday, Panginoon, for this month of November. Maging, Panginoon, ang mag-asawang Richard at Isa, salamat, Panginoon, sa kanilang anniversary. Na kung saan, Lord, sa mga nagdaang taon, Panginoon, ay naranasan nila ang katapatan mo. Salamat sapagkat hindi lamang sila physical na ipinanganak din sila spiritual, Panginoon. Father, I pray anuman ang deepest desire ng kanilang mga puso, hayaan niyo, Panginoon, na ngayon pa lamang ipadaman niyo na sa kanila na naroon, Panginoon, na ito'y ginrant niyo na, Panginoon, ibinigay niyo na para po ang tunay na pasasalamat ay dumaloy sa kanilang mga labi, Panginoon. Sapagkat, Lord, katulad ng aming pinag-aralan, kayo, Panginoon, ay nalulugod sa aming mga pasasalamat. At wala naman po kaming maibibigay, Panginoon, maigaganti sa lahat ng kabutihan mo, kundi ang aming mga taus-pusong pasasalamat. Father, I pray, Lord, na maging malapit pa po kayo sa kanilang mga buhay more than ever before, Panginoon. At hayaan nyo, Lord, na sa panibagong taon na ito na kanilang haharapin, patuloy ka nilang maranasan, Panginoon. Patuloy nilang madama ang yakap mo, ang pagsama mo sa anumang laban ng buhay, Panginoon. Lord, salamat sapagkat katulad po ng aming mga tema, you have chosen us, you made us victorious, O God. Kaya hayaan niyo, Panginoon, na ang tunay na pasasalamat ang marinig nyo sa aming mga labi, Panginoon. Maraming pong salamat, O Diyos. Pinagkakatiwala namin ang kanilang mga buhay sa inyong mga kamay, Panginoon. Salamat. We truly, oh Lord, we declare, oh God, your goodness, your mercy, your overflowing blessing to flow over their lives now and forever. In the name of Jesus, amen and amen. Happy anniversary and happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy anniversary. Happy birthday to you. Nag-blow na sila. Teka, hindi pa. Smile. Sige po, awit tayo kay Lord.
Magpasalamat tayo kay Lord. Salamat, salamat. Sige po, awitan natin siya. Amen. Kung ating pagmasdan ang kalawakan, di ko maunawaan iyong dahilan kung bakit ako'y pinili mo't inalagaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin Ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, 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 O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may pagsubok man o kagipitan, ako ay may lalapitan. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, di mo ko pababayaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin Ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Muli po, salamat, salamat, Panginoon. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Sasaya, Ako'y magsasaya sa piling mo. buhay ko na. Buhay ko na ang purihin ka. Buhay ko na ang sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, kundi pasalamatan ka. Buhay ko na ang purihin ka. Buhay ko na ang sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, kundi pasalamatan ka. Buhay ko na ang purihin ka. Buhay ko na ang sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, kundi Pasalamatan ka. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. ako'y magsasaya, ako'y magsasaya. Ako'y magsasaya. Saya, ako'y magsasaya sa piling mo. Hallelujah, amen. Ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka ay di makontento. Tuwing sumasamba sa'yo, sagad-sagara ng kasiyahang tunay na nadarama ko.
ang umaawit at magpuri sa iyo. Aking tugon sa pag-ibig mo, langit at lupa sa iyo'y sasamba. O Diyos, purihin ka, dakila kang talaga. Ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka ay di makontento. Sumasamba sa'yo, sagad-sagaran ang kasiyahan, tunay na nadarama ko. Banal. Ang banal na tahanan mo, ang hinahanap ng puso ko. Kaligayang di kayang bilhin, sa'yo ko lang nadama. Ako'y malaya na. Ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka ay di makontento. Tuwing sumasamba sa'yo, sagad-sagaran ng kasiyang tunay na nadarama. Ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka ay di makontento. Tuwing sumasamba sa'yo, sagad-sagaran ng kasiyang tunay na nadarama ko. Kasiyang tunay na nadarama ko. Kasiyang tunay na nadarama ko. Hallelujah! Amen! Amen! Kailangan tayo araw-araw nagpapasalamat kay Lord. Amen! Nagpupuri sa Panginoon. Whoa, oh, whoa, oh, oh, whoa, oh, whoa, oh, oh, whoa, oh, whoa, oh, oh, whoa, oh, whoa, oh. Araw-araw kasiyahan, araw-araw kagalakan, araw-araw, O Diyos. Araw-araw, O Diyos. Araw-araw sasamahan, araw-araw di iiwan, araw-araw, O Diyos. Araw-araw, O Diyos. Ano mang maging panahon, ano mang pagkakataon, ano mang maging sitwasyon, ika'y pupurihin, ikaw at ikaw pa rin. Oh, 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 oh. Araw-araw kasiyahan, araw-araw kagalakan, araw-araw, O Diyos. Araw-araw, O Diyos. Araw-araw sasamahan, araw-araw di iiwan, araw-araw, O Diyos. Araw-araw, O Diyos. Ano mang maging panahon, ano mang pagkakataon, ano mang maging sitwasyon, ika'y pupurihin, ikaw at ikaw pa rin. Oh, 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 oh. Katulad na lalakang katulad, wala kang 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 katulad na lalakang katulad, lalakang katulad na lalakang katulad, wala kang kat, yes Lord, amen. Anumang maging panahon, anumang
pagkakataon. Ano mang maging sitwasyon, ika'y pupurihin. Ano mang maging panahon, ano mang pagkakataon, ano mang maging sitwasyon, ika'y pupurihin. Ikaw at ikaw pa rin. Ikaw at ikaw pa rin. Amen. Yes, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. Salamat po, Panginoon. Tayo dadako sa panguling prayer at awitan natin ang Panginoon. Sa Kanya lamang ang pasasalamat, sa Kanyang papuri ang karangalan. Sa iyo ang papuri, Lord. Sa iyo ang papuri. Kaluwalhatian at karangalan alay sa'yo. Narito, narito ang buhay ko, Panginoon. Gamitin mo sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Pag ika'y kasama, pag ika'y kasama, o ano ang ligayang nadarama. May pag-asa akong nakikita kapag kapiling ka. Narito, narito ang buhay ko, Panginoon. Gamitin mo sa'yo lamang iaalay ang narito, narito ang buhay ko, Panginoon. Gamitin mo sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Yes, O God. Marami pong salamat, O God. Hallelujah sa lahat ng bagay na ginawa mo ngayong umaga. Marami pong salamat dahil, hallelujah, muli kumilos ka sa umagang ito sa aming mga buhay sa kalagitnaan ng serbisyong ito ngayong umaga. Marami pong salamat, O God, sa aming mga napag-aralan. Tunay nga po, O God, na kailangan namin na magpasalamat tuwing umaga sa aming paggising pa lamang matutunan po namin
na magpasalamat, O Lord, sa lahat ng mga tinatanggap namin, sa lahat ng mga biyaya, O Lord, na pinagkakaloob mo sa amin. Marami pong salamat, O God, dahil alam po namin na ang aming natutunan ngayong umaga ay muli ay nagpalakas ng aming espiritual na pamumuhay at magagamit po namin ito sa aming pang-araw-araw na pamumuhay in Jesus' name, in Jesus' name. Salamat po sa iyong lingkod na ginamit sa buhay po ni Bishop Leo. Patuloy mo na pagpalain siya at ibalik mo po sa kanya ang kalakasan na nawala, O God. At salamat po, O God, sa kanyang buhay. Patuloy mong pagpalain, O Lord, ang gawa ng kanyang mga kamay, O Lord, hallelujah, at patuloy na bigyan mo siya ng kalakasan, O Lord, hallelujah. Salamat po sa kanyang buhay na kung saan, O God, ay patuloy na ginagamit mo upang magpalaganap ng iyong mga salita, O God, hallelujah. Salamat po sa buhay ng mga kapatiran na inuna ang iyong gawain, O God, sa umagang ito. As you have said in your word, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all those things will be added unto thee. Lord, salamat, alam po namin na sa umagang ito, kinatagpo na po ng aming mga puso, ng kung anumang mga pangailangan namin sa umagang ito, O Diyos. Salamat po sa iyong mga salita, O God, na nagpalakas sa aming mga buhay spiritually, physically, emotionally, in the name of Jesus. Salamat po sa lahat ng tumayo sa umagang ito, lalo higit po sa music team, O Lord. Patuloy na sila, ipagpalain mo rin po at ibalik ang kalakasang nagmumula sa iyo, God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Maraming pong salamat, Ama, sa pansamantala po namin pag-uwi sa aming mga pansamantalang tahanan. Patuloy na kami po isasamahan mo at patuloy na kami gagabayan mo at patuloy na kami iingatan mo lamang, O Diyos, in the name of Jesus. Marami pong salamat na sa darating pong linggo, O Lord, muli magsasama-sama sa lugar na ito upang ibalik sa iyo ang pasalamat, papurit, pagsamba, in the name of Jesus. Ito po ang aming panalangin. Amen. And may the Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious unto you. The Lord turn His face toward us, and God has given us shalom, shalom, peace be upon us. In Jesus' name, Amen. Sige po,